Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahing papawid dito sa bayan ng Kapas, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga impluensya ng kanyang kapwa sa kanya sa aspektong intelektual, panlipunan, pangkabuhayan, at politikal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module at last module ng Project Regalo na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ang impluensya ng pakikipagkapwa. Uulitin ko, ang impluensya ng pakikipagkapwa. Tinalakay natin nung nakaraan kung sino-sino ang ating itinuturing na kapwa. Sino nga ba sila? Ang kapwa ay ang lahat ng taong labas sa iyong sarili. Ibig sabihin, lahat ng tao sa iyong paligid ay ang ating kapwa. Ang ating mga kapwa ay maaaring uriin siya sa 3. Ano-ano ang mga ito? Ito ay ang pamilya, ordinaryong mamamayan, at iba't ibang sektor ng lipunan. Ang pamilya ay kinabibilangan ng ating mga magulang, kapatid, at maging kamag-anak na kung saan itinuturing nating mga unang kapwa. At dahil sa kanila, una tayong natuto ng mga bagay-bagay sa kanila. Ang mga ordinaryong mamamayan naman ay kinabibilangan ng ating mga kaibigan, kapitbahay, kakilala, mag-aaral at iba pa. Maging mga kaaway ay tinuturing nating kapwa. At ang panghuli ay ang mga iba't ibang sektor ng lipunan. Kinabibilangan ng alkalde at opisyales ng pamahalaan, pulis, bombero, mga guro, doktor, taong simbahan, manggagawa, street vendors, basurero, mangingisda at magsasaka. Ang pagkontrol sa buhay ay isa sa gustong gawin ng tao. Ngunit sa mundong ginagalawan kung saan ang lahat ay magkakaugnay, hindi may pakikitang nakokontrol ng ganap ang sinuman, maging ang sarili sa lahat ng oras. Sa halip, kung ano ang mayroon sa iyong kasaganaan ay isa lamang impluensya ng kapwa at ang impluensyang ito ang nakapagpapabago sa sariling buhay at sa kapwa. Sabi nga natin sa ating talakayan nung nakaraan, ang salitang kapwa ay salin ng mga salitang both at fellow being sa wikang Ingles. Kapag ito'y naririnig, ang unang pumapasok sa isipan ay ang salitang Ingles na others, sapagkat ito'y nangangahulugang pakikibahagi ng sarili sa iba. Ang others ay kabaliktaran ng self o sarili. Nagpapahiwatig ng pagkilala sa sarili bilang isang hiwalay na identidad. Sa isang banda, ang pakikipagkapwa ay pakikibahagi ng identidad. Ang konsepto ng pakikipagkapwa ay maaaring magpahiwatig ng kaisipan, pagpapahalaga o paninindigan na lubhang pinahahalagahan ng mga Pilipino. Tinutukoy nito ang pagiging makatao sa pinakamataas na antas. Ang pakikipagkapwa ay may higit na malalim na kahulugan. Nagpapahiwatig ang pakikipagkapwa ng pagtanggap at pakikitungo sa ibang tao bilang kapantay.
Ang pangulo ng isang kumpanya at ang tagatala niya ay maaaring magkaiba ang ginagampanang papel o tinatanggap na kita. Subalit, batay sa isang makapilipinong pamamaraan ng pakikitungo, itinuturing nilang kapwa ang isa't isa. Nagpapatunay lamang ito ng pagkilala at pagkatao ng isa't isa. Upang iwasto ang impresyong ang pakikipagkapwa ay other-oriented tulad ng pakikisama, dapat alalahanin na ang tao ay hindi palaging nagbibigay o nagpapaubaya. Alam niya ang ibig sabihin ng sama-samang pagkilos. Batid niya ang pakikibaka ay isang lehitimong aspeto ng pakikipagkapwa sa gitna ng kawalang katarungan at kahirapan. Madali ang maging tao, mahirap magpakatao. At kung mahirap ang huli, lalong mahirap ang makipagkapwa-tao. Lahat ng tao ay magkakaugnay. Dahil dito, makaiimpluwensya ang bawat isa. Ang mga impluwensyang ito ay maaaring magpabago sa buhay ng isang individual. Ang pagtukoy at pagkilala sa mga taong itinuturing na kapwa ang simula ng paglinang sa intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal na aspekto ng pagkatao ng isang tao. Unahin natin ang aspektong intelektual. Ang aspektong intelektual ay tumutukoy sa kakayahang mapaunlad ang pag-iisip upang maging mapanuri at makagawa ng malikhaing pangangatwiran sa mga bagay na nakikita. Ito ay tumutukoy sa kakayahang mag-isip ng mga ideya, dahilan at desisyon, kaalaman at katarungan, pagtitimbang ng tama at mali, at marami pang iba. Magkakaiba ang pag-iisip ng tao na naging dahilan upang mamukod tangi sa isa o higit pang kaalaman at katangian. Ang mga sumusunod ay mga sitwasyon na nagpapakita ng impluwensyang intelektual sa kapwa. Una, ninais ng guro na maturuan ng libre ang mga batang nasa lansangan. Gusto niyang maikintal sa murang isipan ng mga bata ang kahalagahan ng edukasyon upang magsumikap ito sa buhay. Natalakay naman natin noong nakaraan ang kahalagahan ng edukasyon kung bakit kailangan ito sa buhay ng isang tao. Sa pamamagitan ng pagtuturo at pagkamit ng edukasyon, nahahasa ang kaalaman at karunungan ng isang bata. Ikalawa, sa loob ng tahanan, nagsisimula ang pagtuturo ng magandang asal sa mga anak. Dito nalilinang ang kakayahang timbangin ang tama sa mali at nakabubuo ng tamang pagpapasya. Isa sa pinakamisyon at pananagutan ng magulang sa kanyang anak ay ang paggabay sa anak na makagawa ng isang mabuting pasya. Kaya nga sa murang edad pa lamang ay binibigyan ng laya ang bata na magpasya para sa kanyang sarili. Mga simpleng pagpapasya kagaya ng damit na isusuot, ano ang kanyang gustong kainin, laruin o laruan na gusto niya at iba pa. Ang mga pagpapasyang ito ay makatutulong upang mataya ang kanyang kakayahan na sa pagpapasya upang may bahagi sa kanya ang tulong at paggabay ng kanyang kailangan. Ituro sa bata ang magiging kahihinatnan ng kanyang gagawing pagpapasya. Ikatlo, napanood ng isang mag-aaral ang kanyang mga kaklase na nagtanghal sa kanilang paaralan. Dahil dito, ninais din niyang matutong kumanta. Nag-aaral at nag-enroll ito sa music school, kung saan nalinang ang kanyang kakayahang pangmusika at naging ganap na mga awit. Ang mga talento at kakayahang taglay ay kabilang sa aspektong intelektual. Tungkulin nating paunlarin ang mga talento at kakayahang ibinigay sa atin. Hindi natin dapat itago ang mga ito, bagkus dapat nating gamitin at paunlarin. Ang susunod na aspektong naiimpluwensyahan ng pakikipagkapwa
ay ang aspektong pangkabuhayan. Ang aspektong pangkabuhayan ay tumutukoy sa kakayahang matugunan ang pangangailangan ng sarili at kapwa. Isang pamamaraan upang makalikha ng kita o income, ang aspektong ito ay nagbibigay halaga sa mga gawi upang makagawa ng paraan sa paghahanap ng trabaho at maiangat ang antas ng pamumuhay sa lipunang kinabibilangan. Umiikot sa industriya ng agrikultura, edukasyon, computer at iba pa ang aspektong ito. Ang sumunod na aspektong naimpluwensyahan ng pagkikipagkapwa ay ang aspektong panlipunan. Ang aspektong panlipunan ay nagpapakita ng kakayahang makitungo ng maayos sa kanyang kapwa at kanyang lipunan. Makikita sa aspektong ito kung paano kumikilos at makitungo ang tao sa kanyang lipunan at kung ito ba ay naaayon sa moralidad at prinsipyo ng tao. Ang pakikipagkaibigan, pagtanggol sa sarili at paggalang sa kapwa ay ilan lamang sa mga kilos makapagpapaunlad sa aspektong panlipunan. Halimbawa, ang pagpili ng kaibigan o barkada ay maglalarawan sa pagkatao ng isang bata. Ang pagiging mabuting tao ay may pagmamalasakit na kapwa, ay may naitutulong sa pagpapaunlad ng pag-uugali sa isang tao. Ngunit ang pagsama sa mga kaibigang may masamang gawain at hangarin ay magdudulot ng masama sa sarili at sa kapwa. Maaaring malulong sa ipinagbabawal na gamot, alak, at masangkot sa krimen. Ang pangunahing aspekto ay ang politikal. Ang aspektong politikal ay nagpapakita ng kakayahan sa paghingi ng tulong o gabay sa anumang ahensya ng gobyerno at pakikibahagi sa pagbuo at pagtamo ng makatao at makatarungang lipunan. Halimbawa, nakita ng bata ang ahensya ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na pinangangalagaan ang kalikasan. Dahil sa nakita ng bata, tinangkilik niya ang pangangalaga at pagpapahalaga sa inang kalikasan at inumpisahan niya ito sa kanilang barangay. Sa makatuwid, malaki ang impluwensya ng bawat aspekto ng buhay sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa. Nagbibigay ito ng kabuluhan sa ating kakayahan para maging ganap ang ating pagkatao. Nakakasunod pa ba? Ano nga ulit ang apat na aspekto na i-impluwensyahan ng pakikipagkapwa? Kung ang sagot ninyo ay aspektong intelektual, pangkabuhayan, panlipunan at politikal, magaling kayo mga anak. Ano naman ang ibig sabihin ng bawat aspekto? Ang aspektong intelektual ay tumutukoy sa mga karagdagang kaalaman, kakayahan, pagpapaunlad ng kakayahang mag-isip ng mapanuri, malikhain at mga tuwiran. Ang aspektong pangkabuhayan naman ay ang kaalaman at kakayahang matugunan ng mga pangangailangan ng sarili at ng kapwa. Ang aspektong panlipunan ay kakayahang makisalamuha at makipag-ugnayan sa kapwa. At ang aspektong politikal naman ay tumutukoy sa kaalaman at kakayahang makibahagi sa pagbuo at pagtamo ng makatao at makatarungang lipunan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pakikipagkapwa ang susi ng isang maayos at matiwasay na pagsasamahan. Sa pamamagitan kasi nito, natutugunan ng iba't ibang mahahalagang pangangailangan ng isang tao na hindi niya makakamit kung siya ay nag-iisa. Dahil sa pakikisa at pakikipag-ugnayan ng tao, nalilinang ang kanyang ganap na pagkatao. Ikalawa, mahalaga ang mga impluwensya ng kapwa sa iba't ibang aspekto ng pagkatao ng isang individual. Positibo man ito o negatibo. Malaki ang maitutulong nito upang mas lalong malinang at mapaunlad ng ganap ang ating pagkatao, partikular sa aspektong intelektual, aspektong pangkabuhayan,
aspektong panlipunan, at ang aspektong politikal. Ikatlo, kung nahubog ng tama ang iba't ibang aspektong taglay ng isang tao, hindi lamang makakabuti ang mga ito para sa sarili kundi maging sa iba, lalo na sa pamamaraan ng pakikipagkapwa. Tandaan, ang iyong kapwa ay maaaring extension siya ng iyong sarili. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti, piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, nauwi sa pag-aaway ang pag-uusap ng magkapatid dahil sa magkaibang opinyon. Mula sa kanyang naobserbahan, napagtanto ni Nate na kailangang maging bukas ang ating isip sa opinyon at paniniwala ng iba upang maiwasan ang pagkakagulo sa panig ng bawat isa. Anong aspekto ng pagkatao ang napauunlad mula sa sitwasyon? Ulitin natin ang tanong para sa unang bilang. Nauwi sa pag-aaway ang pag-uusap ng magkapatid dahil sa magkaibang opinyon. Mula sa kanyang naobserbahan, napagtanto ni Nate na kailangang maging bukas ang ating isip sa opinyon at paniniwala ng iba upang maiwasan ang pagkakagulo sa panig ng bawat isa. Anong aspekto ng pagkatao ang napauunlad mula sa sitwasyon? A. Intelektual. B. Panlipunan. C. Pangkabuhayan. D. Politikal. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter A, intelektual, kayo ay mahusay. Dako na tayo sa ikalawang tanong. Bilang manager ay maayos na pinamamahalaan ni Joy ang isang hardware store. Pumapasok at umuwi siya ng takdang oras. Kung titingnan ay hindi siya masyadong abala, bagamat produktibo naman sa kanyang mga ginagawa. Nagkakaroon din siya ng oras para sa sarili at sa pamilya. Dahil dito, naging produktibo rin sa trabaho ang kanyang mga manggagawa at kailanman ay walang nahuhuli sa pagpasok sa trabaho. Maliban na lang kung may hindi inaasahang mga pangyayari. Sa sitwasyong ito, anong aspekto ng pagkatao ang lubos na naimpluwensyahan ni Joy sa kanyang mga manggagawa? A. Intelektual. B. Panlipunan. C. Pangkabuhayan. D. Politikal. Ano sa tingin ninyo mga bata ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter C, pangkabuhayan, kayo ay magaling. At ngayon, para sa ikatlong tanong, anong aspekto ang nagpapakita ng kakayahan sa paghingi ng tulong o gabay sa anumang ahensya ng gobyerno at pakikibahagi sa pagbuo at pagtamo ng makatao at makatarungang lipunan? A. Intelektual. B. Pangkabuhayan. C. Panlipunan.
at D. Political. Ang tamang sagot ay letter D. Political. Ika-4. Lumaki sa simpleng pamumuhay si Joel, pero nangarap siya na balang araw ay uunlad din ang kanyang pamumuhay. Isa sa mga naging inspirasyon niya sa pagsisikap ay ang kapitbahay na si Mang Tino, na nagsimula sa wala, ngunit ngayon ay isa na sa pinakamayaman sa kanilang lugar dahil sa pag-online selling. Naisipan ni Joel na simulan ng kanyang planong bigasan. Maliit man sa umpisa, ay naniniwala siyang uunlad ang ipinundar na negosyo kagaya ni Mang Tino, na pagsusumikap ang pinakapangunahing puhunan. Anong aspekto ng pagkatao ni Joel ang lubos na naimpluwensyahan sa tagumpay ni Mang Tino? A. Intelektual, B. Panlipunan, C. Pangkabuhayan, or D. Politikal? Ano ang sagot ninyo? Ang tamang sagot ay letter C. Pangkabuhayan. At ang panghuling tanong, sa kasaysayan ng Pilipinas, sinasabing ang mga panulat ni Dr. Jose Rizal ay malaki ang naitulong upang magkaisa ang mga tao sa pagpapalaya ng bansa sa kamay ng mga banyaga. Sa sitwasyong ito, anong aspekto ng pagkatao ng mga Pilipino noon ang naimpluwensyahan ni Rizal? Ulitin natin para sa ikalawang pagkakataon ang panghuling tanong. Sa kasaysayan ng Pilipinas, sinasabing ang mga panulat ni Dr. Jose Rizal ay malaki ang naitutulong upang magkaisa ang mga tao sa pagpapalaya ng bansa sa kamay ng mga banyaga. Sa sitwasyong ito, anong aspekto ng pagkatao ng mga Pilipino noon ang naimpluwensyahan ni Rizal? A. Intelektual, B. Panlipunan, C. Pangkabuhayan, or D. Politikal? Ano sa tingin ninyo mga bata ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter A, intelektual, kayo ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay nahanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan.
at mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
afternoon, young seismologists. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. Streaming live also via Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. You can also watch us via Converge Cable TV, Channel 100. It is wonderful to be with you today, and I am excited to share with you a new lesson filled with fun and engaging activity that will further enhance your scientific skill. Broadcasting live here in Mayantok, Tarlac via remote live broadcast. This is Sir Robin B. Hulipas. Just call me Sir Batman, and I am your science buddy for today. Hello, grade 8 students. I know it's hard to focus right now, but trust me when I tell you, you won't want to miss what I have prepared for you. So without further ado, grab your self-learning modules, your printed compendium of notes, your learning activity sheets, your pen and paper, and let's get this session started. Before we begin our new lesson for today, let us have a short recap of our previous lesson last Monday. Last Monday, we talked about earthquakes and faults. Could you still remember what earthquakes and fault means? Very good. Earthquake is the shaking of the surface of the earth resulting from the sudden release of energy in the Earth's lithosphere. The energy will eventually be released once the fault overcomes the friction movement. What about fault? Good memory, grade 8. Faults are thin zones of crushed blocks of rocks. These are often in centimeters to thousands of kilometers long. I hope you can still remember these concepts, for we will be needing them as we will go through with our lesson for today. Let us start our lesson by doing this activity entitled Fact or Bluff. I have prepared 4 statements and you must determine if they are true or false. Write fact if the statement is correct and bluff if otherwise. Write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper. If you are listening via Facebook page or YouTube, you may type your answer in the comment section. Are you ready, grade 8 learners? Alright, let's get started. Let us start with statement number 1. Fault is a break or crack found in the Earth's crust. Again, fault is a break or crack found in the Earth's crust. Is it a fact or a bluff? You have 5 seconds to answer. Very good. The correct answer is fact. Second item. All fault movement can cause earthquakes. Again, all fault movement can cause earthquakes. Is it a fact or a bluff? You have 5 seconds to answer. If your answer is bluff, then you are correct. Amazing, grade 8. Third statement. There should be enough energy needed to overcome the friction for the fault to generate earthquakes. Again, there should be enough energy needed to overcome the friction for the fault to generate earthquakes. Is it a fact or a bluff? You may now write down your answer. What is your answer, grade 8? Did you answer fact? Excellent. You are correct. For the fourth statement, earthquake is the sudden movement of the ground due to fault movements. Again, earthquake is the sudden movement of the ground due to fault movements.
Is it a fact or a bluff? You have 5 seconds to answer. The correct answer is fact. Got it? Great. Did you get all the correct answers, grade 8? Congratulations to those who correctly identified them. Don't worry if you receive a low score. This simply means that there are more things to learn as we continue our discussion about earthquake and faults. And I am sure you are looking forward for today's class. Are you ready? Great. Prepare yourselves as you take a leap in the new journey of learning. Again, I am Sir Robin B. Holipas, your teacher broadcaster for today. In this lesson, you are expected to first, explain how movements along faults generate earthquakes. Second, explain why not all movement along faults produce earthquakes. Lastly, relate fault movements and earthquakes. Remember, you have learned last time that fault is a break or crack in the Earth's crust and is formed when rock layers move. For today, let us explore how faults generate earthquakes by doing this activity entitled A Sticky Setup. In this activity, we will be needing the following materials: 2 identical small boxes, masking tape, rubber band, paper clip, and toy houses. Are your materials ready? Then, let us begin. For the first step, attach the rubber band to the paper clip. Then attach the paper clip to one end of the box. Again, attach the rubber band to the paper clip. Then attach the paper clip to one end of one box. You have 10 seconds to do this. Okay, done? For the second step, place the boxes side by side. Put a toy house on the box with the rubber band. Then tape lightly the 2 boxes together as on your screen. But take note, do not stick on the tape on the boxes too much. The tape is meant to come off. Again, place the boxes side by side. Put a toy house on the box with the rubber band. Then lightly tape the 2 boxes together as shown on your screen. But take note, do not stick the tape on the boxes too much. The tape is meant to come off. You have 5 seconds to do this. Okay, done? Okay, for the next step. With your left hand, hold the box without the rubber band in place. With your other hand, slowly pull on the rubber band in the direction shown on your screen. Again, with your left hand, hold the box without the rubber band in place. With your other hand, slowly pull on the rubber band in the direction shown on your screen. You have 5 seconds to do this. Are you done, grade 8? Okay, you are doing good. Great job. Now, let us answer the guide questions for you to understand better our topic for today. Let us start with guide question number 1. What happened to the rubber band as you pulled it? Nice observation, grade 8. The rubber band stretches. For the second guide question, keep on pulling on the rubber band. What happens to the box attached to the rubber band? Again, keep on pulling on the rubber band. What happens to the box attached to the rubber band? Great! The box jerks forward. For the third guide question,
What happens to the house? Again, what happens to the house? Very good. The house falls over or displaces. For the final guide question, which is default in this setup? Again, which is default in this setup? Good job! The fault is the boundary between the two boxes. To understand further the activity, let us analyze it. In the activity, at first, you observe that when you pull the rubber band, it stretches. But as you continue to pull the rubber band, the box attached to it jerk forward, making the house crumple. But what does it try to show? The boxes represent the broken Earth's crust. The line between the boxes is the fault, and the tape in between boxes is the friction between rock layers. As you pulled the rubber band, since you did it very slowly, it did not cause movement to the box. Aside from that, there was a tape between the boxes that prevented it from further moving. But as you continue on pulling the rubber band, the tape come off between boxes, making the box jerk, displacing the toy house at the top of the box. This activity simulated how fault generates earthquakes. Remember, fault movements generate earthquakes. However, there are many instances that fault movements do not generate earthquakes right away. This is due to friction between rocks along the fault. Friction keeps them from moving. Once this friction is overcome by the energy inside the earth, the rocks suddenly slip, generating earthquakes. Always remember, every time a fault slips, an earthquake occurs. Now, you already learned that when faults move, an earthquake occurs. What do you think happens to the rock layers as well as the Earth's surface when this occurs? Fault movements may cause deformation to the rock layers and surface of the Earth's crust. There are several types of fault movements that may cause changes in the rock layers and on the Earth's surface. The first one occurs when one part of the broken Earth's crust moves downward with respect to the other, thus creating space. The type of fault produced here is called a normal fault. A normal fault has the upper side or hanging wall appears to have moved downward with respect to the foot wall. We can demonstrate the movement of normal fault by using our two hands. Let us do it together just like this. A normal fault. Again, normal fault. Got it? Great. Another type of fault movement is the reverse fault. Reverse faults are also called deep slip faults. They behave the opposite way that a normal fault does. The hanging wall slides off over the foot wall during tectonic movement in these faults. Reverse faults look like two rocks or mountains have been shoved together. Unlike normal faults, reverse fault does not create space. They are found in areas of geological compression. An example includes the Himalaya Mountains, where the Indian plate is pushing into the Eurasian plate. Let us demonstrate reverse fault using our two hands. Reverse fault. Again, reverse fault. Got it? Great. Last type of fault is the strike slip fault. Strike slip fault can be further classified as left lateral or right lateral.
depending on which direction the blocks move relative to a certain reference block. Many strike-slip faults are found on the ocean floor. But if you are looking at a strike-slip fault, it may look like the land on the either side has moved in opposite directions. This movement may cause offset rivers, parallel valleys, and abrupt ends to the mountain chains. The San Andreas Fault Line in California is a strike-slip fault. To further understand strike-slip fault, let us demonstrate its movement using our two hands again. Okay? Let us do it together. Strike-slip fault. Again, strike-slip fault. Got it? Great. Again, let us demonstrate the three types of fault movement. Normal fault, reverse fault, and strike-slip fault. Got it? Awesome. And there you have it. You know already how faults generate earthquakes. To wrap up today's lesson, let us recall the important concepts that you need to remember. First, energy from inside the earth makes the ground move. At first, rocks are stuck together due to friction. Eventually, friction is overcome, making the rocks suddenly slip, generating an earthquake. Again, energy from inside the earth makes the ground move. Friction is overcome, making the rock suddenly slip, thus generating an earthquake. And we have three types of faults. The first one is the normal fault, wherein one part of the broken cross will move downward with respect to the other. Next type, we have the reverse fault, wherein one block of the cross moves upward with respect to the other. And last one, we have the strike-slip fault, wherein there is a sideward or lateral movement of blocks of broken Earth's cross. Always remember grade 8, every time a fault slips, the Earth quakes. Now that you already learned the concepts about earthquakes and faults, let us do the next activity for you to further apply your understanding about the topic for today. All you need to do is to analyze the questions, then choose the best answer. Are you ready, youngsters, colleges? Great. Let us start with question number 1. Why is it that not all movements along faults produce earthquakes? A. It is because the energy of the earth that causes the rocks to move is very strong enough. B. It is because the friction between rocks was not overcome by the energy of the earth. Letter C. It is because there is no friction present between the rocks. Or letter D. It is because the layers of rocks were not broken. Again, for item number 1, why is it that not all movements along faults produce earthquakes? A. It is because the energy of the earth that causes the rocks to move is very strong enough. Letter B. It is because the friction between rocks was not overcome by the energy of the earth. Letter C. It is because there is no friction present between the rocks. Or letter D. It is because the layers of rocks were not broken. You have 5 seconds to answer. What is your answer? Is your answer letter B? Then you are correct. Great job, grade 8 learners. For question number 2, how do faults produce earthquakes? A. Energy from inside the earth
makes the ground move. Once friction is overcome, a fault slips, producing an earthquake. Letter B, rock materials from underneath go out along faults, producing earthquakes. Letter C, magma spreads beneath the rock layers, producing faults. Or letter D, tectonic plates collide, producing earthquakes. Again, how do faults produce earthquakes? A, energy from inside the earth makes the ground move. Once friction is overcome, a fault slips, producing an earthquake. Or letter B, rock materials from underneath go out along faults, thus producing earthquakes. Or letter C, magma spreads beneath the rock layers, producing faults. And lastly, letter D, tectonic plates collide, producing earthquakes. You have 5 seconds to answer. The answer is letter A. Got it? Great. For the third question, which of the following describes a normal fault? A, both blocks slide past another. B, both blocks of rocks move upward. C, one block of rock does not move while the other moves upward. Or letter D, one block of rock does not move while the other moves downward. Again, which of the following describes a normal fault? A, both blocks slide past another. B, both blocks of rocks move upward. C, one block of rock does not move while the other moves upward. Or letter D, one block of rock does not move while the other moves downward. You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter D. Got it? Awesome! For the fourth question, which of the following refers to the type of fault in which two blocks slide horizontally past each other in the opposite direction? A, strike-slip fault. B, reverse fault. C, normal fault. Or letter D, landslide. Again, which of the following refers to the type of fault in which two blocks slide horizontally past each other in the opposite direction? Is it A, strike-slip fault? B, reverse fault? C, normal fault? Or letter D, landslide? You have 5 seconds to answer. Absolutely! The correct answer is letter A, strike-slip fault. For the last question, for instance, your house is near a fault. Which of the following are you going to consider doing? Is it A, inform your parents about it and evacuate immediately? B, inform the free box to monitor your house daily. Letter C, tell your parents to construct a big house. Or letter D, take a selfie of the fault. Last one. For instance, your house is near a fault. Which of the following are you going to consider doing? A, inform your parents about it and evacuate immediately. B, inform the free box to monitor your house daily. C, tell your parents to construct a big house. Or letter D, take a selfie of the fault. You have 5 seconds. Nice one, grade 8. The correct answer is letter A. Did you get all the correct answers? If yes, tap your shoulder twice, then say, Mahusay! Congratulations, dear grade 8 learners! I hope you enjoyed our lesson for today. Time flies really fast. You have come this far, grade 8 learners. Before we end this discussion, thank you to all my active listeners and viewers out there. Keep on tuning into RTV Tarlac,
Channel 26, and on DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. Do not forget also to like and subscribe the Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Again, this is Aral TarlakHenyo. I am Sir Robin B. Hulipas, your anchor teacher for today, saying, sa bawat sakuna, lamang ang may alam. Goodbye, grade 8 learners. Until next time. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo. Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100, broadcasting live at Santa Ignacia Tarlac. I am Maria Corazon and Tolentino, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. How are you, dear Grade 8 learners? I hope you're doing great. We are now on the week 1 of our second quarter lesson. Join me for another 25 minutes discussion of today's lesson about solving problems involving linear inequalities in two variables. Kindly prepare your Mathematics 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best while listening to my discussion. Last Monday, Teacher Mariel Sabado discussed about illustrating and graphing linear inequalities into variables. So, let us check if you can still remember the different inequality symbols in the given real-life examples of linear inequalities into variables by answering the activity entitled Translate Me. Your task is to translate the following verbal statement into its corresponding mathematical symbol or inequality model. I repeat, your task is to translate the following verbal statement into its corresponding mathematical symbol or inequality model. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section here on RTV Tarlac, Channel 26. Are you ready, learners? All right, let's begin. What is the inequality model of the first statement? The expenses of clothing is less than the expenses of food. Clothing is represented by variable C and food is represented by variable F. I repeat, the expenses of clothing is less than the expenses of food. Clothing is represented by variable C and food is represented by variable F. You have 5 seconds to answer. Go! The correct answer is C less than F. The statement uses the inequality symbol less than. This symbol is used when there is a phrase is less than or is smaller than in the given statement. Let's proceed to the second statement. According to the National Statistics Office or NSO, there are more female Filipinos than male Filipinos. Let variable F be the female Filipinos and variable M be the male Filipinos. Again, according to the National Statistics Office or NSO, there are more female Filipinos than male Filipinos. Let variable F be the female Filipinos and variable M be the male Filipinos. Your 5 seconds starts now. If your answer is F greater than M, then you are correct. This is because of the phrase, there are more in the statement. The inequality symbol greater than can also be used in the phrase is more than. Are you ready with the next statement? Alright, here is statement number 3. The difference between the height of Rhea, represented by R, and the height of Kim, represented by K, is at least 4. Again, the difference between the height of Rhea, represented by R, and the height of Kim, represented by K, is at least 4. Your 5 seconds starts now. Great! The answer is R minus K greater than or equal to 4. The word difference is for the subtraction sign and the symbol for at least is greater than or equal to. The symbol for greater than or equal to is applicable for the word at least or minimum.
Here is our last statement. The total amount of 1 peso coins and 5 peso coins in the bag is not more than 150 pesos. Let X be the variable for 1 peso coin and Y be the variable for 5 peso coins. I repeat, the total amount of 1 peso coins and 5 peso coins in the bag is not more than 150 pesos. Let X be the variable for 1 peso coin and Y be the variable for 5 peso coins. Your timer starts now. Yes, you're right. The correct inequality model is X plus 5Y less than or equal to 150. The statement uses the phrase is not more than. The symbol for this phrase is less than or equal to. Aside from that, the word maximum and at most also represented by this inequality symbol. Were you able to get all the answers correctly? That's great! Well done, learners! With all this, I know you are now ready for our lesson today. At this point, we will discuss about solving problems involving linear inequalities in two variables. At the end of the session, you are expected to solve problems involving linear inequalities in two variables. In solving problems involving linear inequalities in two variables, we need to be familiarized with the different steps for easy solving. Step 1. Identify the words needed to be represented with variables or symbols. Step 2. Translate the statement into mathematical expression. And for step 3, identify what is asked in the problem, then solve. Let us now solve some problems applying these steps. First problem. Your parents give you a weekly allowance greater than 200 pesos. The allowance is budgeted for your food and school needs. If you allotted 70 pesos for your school needs, what would be the minimum budget for your food? Applying the steps mentioned earlier, we have step 1, identify the words needed to be represented with variables or symbols. Here are the terms to consider. Budget for the school needs is represented by variable X. Budget for food is represented by variable Y and the symbol for greater than. Step 2. Translate the statement into mathematical expression. The statement to be translated is, your parents give you weekly allowance budgeted for food, that is Y, and for school needs, that is X, greater than 200 pesos. In symbol, we have X plus Y greater than 200. Step 3. Identify what is asked in the problem, then solve. The problem stated that if you allotted 70 pesos for your school needs, what would be the minimum budget for your food? This means that we are going to solve Y, or the budget for food, given X, or the budget for school needs, which is 70 pesos. For the solution, we have the mathematical expression X plus Y greater than 200. Using the additive inverse of X on both sides of the inequality, that is, X minus X plus Y greater than 200 minus X. Simplifying, we have Y greater than 200 minus X, and this will be used to solve the minimum budget for food. Substitute the value of X by 70. Y greater than 200 minus 70, that is, Y greater than 130. The possible values of Y are 131, 132, 133, and so on. But since we are looking for the minimum budget for the food in a week, therefore, the answer is 131 pesos. Moving on to the next problem. The difference between the height of Mark and Rhea is at least 5 centimeters. If Rhea's height is 160 centimeters,
What is the least possible height of Mark? To solve the problem, let us again apply the given steps. For step 1, the needed words to be represented by variables or symbols are the following. Let M represents Mark's height, and let R represents Rhea's height. And use the symbol greater than or equal to for the word at least. Step 2, the mathematical expression to be used is M minus R greater than or equal to 5 since the statement is the difference between the height of Mark and Rhea is at least 5 centimeters. For step 3, given the height of Rhea, which is 160 centimeters, we will now solve for the least possible height of Mark. Here is the solution. The given expression is M minus R greater than or equal to 5. Using the additive inverse, add variable R to both sides of the inequality, leading to M greater than or equal to 5 plus R. Substitute the value of R to 160 centimeters. 5 plus 160 is 165. M now is greater than or equal to 165. So, the possible values of M are 165, 166, 167, and so on. Since we are looking for the least possible height of Mark, what do you think is the answer? Yes, that is right. The least possible height of Mark is 165 centimeters. Can you still follow, dear graded learners? I hope so. Let us continue the discussion. Here is problem number 3. The total amount Jurin paid for 5 kilos of rice and 2 kilos of fish is less than 600 pesos. Suppose a kilo of rice costs 35 pesos. What could be the greatest cost of a kilo of fish to the nearest pesos? For step 1, the following words needed to be represented with variable or symbols are variable R for the cost of kilo of rice, variable F for the cost of a kilo of fish, and the symbol for less than. Since we already know the variables and symbols representations, we are now ready to translate the statement, the total amount Jurin paid for 5 kilos of rice and 2 kilos of fish is less than 600 pesos. And that is 5R plus 2F less than 600. By analyzing the given problem, to solve for the greatest cost of a kilo of fish, let us substitute the variable R to 35. As stated in the given that, suppose a kilo of rice costs 35 pesos. The given inequality model is 5R plus 2F less than 600, and by substitution, we have 5 times 35 plus 2F less than 600. 5 times 35 is 175. We have now 175 plus 2F less than 600. Using addition property of equality, add negative 175 to both sides of the inequality. That will now be 2F less than 600 minus 175. So 600 minus 175 is 425. To solve for the value of F, we need to divide both sides by 2. 425 divided by 2 is 212.5. So, F is less than 212.5. What do you think is the greatest possible cost of the fish to the nearest pesos? Since the values of F to the nearest pesos are 212, 211, 210 downward, therefore, the answer is 212 pesos. Very good. And now, dear grade 8 learners, it's activity time. To check if you really understand the lesson, you're going to answer the given problems. Listen carefully and analyze the problem. For those who are listening over the radio,
you may write your answer in your mathematics notebook. And for those who are watching here in our Facebook Live, you may type your answers in our comment section and we will check if your answers are correct. You are given 15 seconds to answer each item. Are you ready, learners? Okay, let's get it started. Here is problem number 1. The total amount Carla paid for 3 kilograms of pork and 4 kilograms of fish is less than 1,000 pesos. Suppose a kilogram of pork cost 195 pesos. What could be the maximum cost of a kilogram of fish to the nearest pesos? A. 101 pesos. B. 102 pesos. C. 103 pesos. Or D. 104 pesos. I repeat. The total amount Carla paid for 3 kilograms of pork and 4 kilograms of fish is less than 1,000 pesos. Suppose a kilogram of pork cost 195 pesos. What could be the maximum cost of a kilogram of fish to the nearest pesos? A. 101 pesos. B. 102 pesos. C. 103 pesos. Or D. 104 pesos. Your timer starts now. Okay, let us see if your answers are correct. Following the steps in solving linear inequalities into variables, we have Step 1. The words needed to represent by variables and symbols are variable P for the cost of a kilogram of pork, variable F for the cost of a kilogram of fish, and use the symbol for less than. Step 2. Carla paid for 3 kilograms of pork and 4 kilograms of fish for less than 1,000 pesos. That is represented by the inequality model 3P plus 4F less than 1,000. Solving for the maximum cost of a kilogram of fish, let us substitute P to 195 as the cost of kilogram of pork. We have 3 times 195 plus 4F less than 1,000. 3 times 195 is 585. We have 585 plus 4F less than 1,000. By addition property of equality, that is 4F less than 1,000 minus 585. So 1,000 minus 585 is 415. Divide both sides by 4. The values of F is less than 103.75, so it will start with 103 downward. Great! The answer is letter C, 103 pesos, since we are looking for the maximum cost of kilogram of fish to the nearest pesos. Good job, learners! Let's proceed to problem number 2. William bought 3 thick washable face masks and 14 washable face masks and paid a total amount of at most 200 pesos. If the thick washable face mask cost 30 pesos each, what could be the maximum price of the other type of face mask? A. 27 pesos. B. 27 pesos and 25 centavos. C. 27 pesos and 50 centavos. Or letter D, 27 pesos or 75 centavos. I repeat, William bought 3 thick washable face masks and 14 washable face masks and paid a total amount of at most 200 pesos. If the thick washable face mask cost 30 pesos each, what could be the maximum price of the other type of face mask? A. 27 pesos. B. 27 pesos and 25 centavos. C. 27 pesos and 50 centavos. Or letter D. 27 pesos and 75 centavos. Your 5 timer starts now.
Okay, time's up. Here is the solution. Let X represents the price of thick washable face mask and Y for the price of thin washable face mask, and use less than or equal to for the word at most. Then, we will be using the inequality model 3x plus 4y less than or equal to 200. Substitute x by 30, that is 3 times 30 plus 4y less than or equal to 200. 3 times 30 is 90, so we have 90 plus 4y less than or equal to 200. By addition property of equality, we have now 4y less than or equal to 200 minus 90. So 200 minus 90 is 110. Divide both sides by 4, we have y less than or equal to 27.5. And the correct answer is letter C, 27 pesos and 50 centavos. This is the maximum price of the other type of face mask because the inequality symbol used is less than or equal to. Did you get all the answers correctly? Great job! Congratulations, learners! Let us now have a recap on the lesson that has been discussed. Here are the list of inequality symbols and their equivalents. Greater than symbol used for the praise is greater than or is more than. Less than symbol used for the praise is less than or is smaller than. Greater than or equal to symbol used also for at least and minimum. Less than or equal to symbol used also for at most, maximum, and is not more than. In solving problems involving linear inequalities in two variables, we need to follow steps for guidance and easy solving. Step 1. Identify the words needed to be represented with variables or symbols. Step 2. Translate the statement into mathematical expressions. And step 3. Identify what is asked in the problem, then solve. You're now ready to answer the activity entitled Know My Value in your Quarter 2 Self-Learning module on page 11. You may screenshot the following problems and answer it on a piece of paper to be submitted to your respective mathematics teacher. Again, you are ready to answer the activity entitled Know My Value in your Quarter 2 Self-Learning module on page 11. You may screenshot the following problems and answer it on a piece of paper to be submitted to your respective mathematics teacher. Before I end, I want to share this quotation from William Butler Yeats. Love is based on inequality as friendship is on equality. I hope you learned a lot today. Again, I am Maria Corazon M. Tolentino, your Mathematics 8 anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless everyone. Bye! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan.
Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Live mula po dito sa Poblasyon 2, Moncada, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo, handog ng Project Shine
Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel, at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Teacher Broadcaster, Ginang Emeline M. Palafox ng Moncada National High School. Samahan niyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Isang karangalang makasama kayo sa oras na ito upang makapaghatid ng kaalaman sa kabila ng pagsubok na ating kinakaharap. Kaya naman, inaasahan kong makikinig kayo at sama-sama nating abutin ang inyong pangarap. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko munang ipaalala ang mga dapat tandaan upang lubos na maunawaan ang ating aralin. Una, para sa bilang 1, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo upang maayos na mapakinggan ang ating broadcast. Ikalawa, nakahanda na ang module, aklat, panulat at learning activity sheet. Pangatlo, at panghuli, ituon ang atensyon sa pakikinig at pagsagot sa gawain. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Kung may mga katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at para sa iba pang klarifikasyon, mensahe ako sa aking cellphone number na 0931-898-8621. Uulitin ko, 0931-898-8621. At sisikapin kong matugunan ang inyong mga katanungan. Inaasahan kong kayo handa na. Nais kong hawakan na ninyo ang inyong learning materials at habang nakikinig, gawin ninyong gabay ang salawikang ito na magsisilbing inspirasyon sa pag-aaral. Ang sa taong karunungan, pamanang di mananakaw. Kung ibig ang karunungan, habang bata ay mag-aral. Kung tumanda, mag-aral man, mahirap nang makaalam. O mga kapantas, natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Binibining Jana? Tama! Ito ang pangunahin at ang tulong na kaisipang nakasaad sa binasa. Nabanggit niya na ang pangunahing kaisipan ay tumutukoy sa diwa ng buong teksto. Ito ang ideyang kumokontrol sa iba pang ideyang nais na maisama sa nasabing teksto. Kadalasan itong matatagpuan sa pangunahing pangungusap. Maaari ring mabasa sa gitna ng talata, maging sa huling pangungusap ng talata. Samantalang, sa pantulong na kaisipan naman, ay siyang mga kaisipan na tumutulong upang mas mapalitaw ang pangunahing kaisipan. Sa tulong ng mga pantulong na kaisipan, ay mas nauunawaan ng mambabasa ang diwa na nais iparating ng teksto. Mga kapantas, saan naman natatagpuan ang mga pantulong na kaisipan? Tama, kapantas. Kadalasan itong matatagpuan sa pansuportang detalye. At upang mabatid ko kung natatandaan pa ang nakaraang aralin, tara at subukin mong sagutin ang mga inihanda kong katanungan bilang baliktanaw sa nakaraang aralin. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box. Sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, sagutin ito sa inyong kwaderno o hawak na papel. At para sa ating panuto, alamin ang pangunahin at pantulong na kaisipan. Ibigay ang hinihingi ng bawat kahon sa ibaba gamit ang talatang ibinigay. Narito ang talata. Labanan natin ang COVID-19. Mag-face mask lalo na't nasa labas. Maghugas ng kamay palagi at gumamit ng alkohol kung maaari. Higit sa lahat, huwag lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan. Handa na bang sagutin ang bawat kahon? Ganito ba ang iyong naging kasagutan?
Para sa pangunahing kaisipan, labanan natin ang COVID-19. At para sa pantulong na kaisipan bilang isa, mag-face mask lalo na sa labas. At para naman sa pantulong na kaisipan bilang dalawa, maghugas ng kamay palagi at gumamit ng alkohol kung maaari. At para naman sa pantulong na kaisipan bilang tatlo, higit sa lahat, huwag lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan. Binabati kita dahil nasagot mo ng tama ang gawain. Alam kong handa ka na para sa susunod na aralin. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nabubuo ang mga makabuluhang tanong batay sa napakinggan o nabasang palitan ng katuwiran. Mga kapantas, nakikita ninyo ba ang nasa larawan? Tama, mga kapantas. Siya nga si Francisco Balagtas, ang tinaguriang ama ng Makatang Tagalog. Nagmula sa orihinal na apelyido ni Francisco Balagtas Baltasar ang balagtasan. Ano nga ba ang balagtasan? Ang balagtasan ay isang uri ng panitikan kung saan ipinapahayag ang mga saloobin o pangangatwiran sa pamamagitan ng pananalitang may mga tugma sa huli. Ito rin ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa. Ibinatay nila ang anyo nito sa mga naunang uri ng patulang pagtatalo, tulad ng karagatan, huwego de prenda, at duplo. Ang mga kasali ay nagpapatalinuhan ng paghabi at pagpapahayag ng mga patulang pangangatwiran. Nagbibigay ito ng aliw sa pamamagitan ng katatawanan, simpleng pag-aasaran, pambihirang talas ng isip, at dramatikong paglalahad. O mga kapantas, batid mo ba ang pamagat ng unang balagtasang itinanghal sa bansa? Tama, ito ay may pamagat na bulaklak ng lahing kalinis-linisan. Magkasamang binuo ito at binigkas ni na Jose Corazon de Jesus bilang paru-paro at si Florentino Colliantes bilang bubuyog. Naganap ang unang balagtasan noong ika-6 ng Abril 1924 at itinanghal ito sa gusali ng Instituto de Mujeres na noon ay nasa Tayuman, Tondo, Manila. Alam niyo ba mga kapantas na naging matagumpay ang unang sagupaan sa entablado ni na Jose Corazon de Jesus at Florentino Colliantes? Kaya naman, nasundan pa ito ng isa pang balagtasan. At upang lubos na maunawaan, ay atin nang talakayin kung sino-sino nga ba ang bumubuo sa balagtasan. Kadalasan itong binubuo ng tatlong magtatanghal na may dalawang magtatalo na magkasalungat ang pananaw at isang tagapamagitan na tinatawag na lakandiwa o lakambini. Ang lakandiwa o lakambini ang napiling mangangasiwa ng balagtasan at siyang magpapakilala ng paksang pagtatalunan. Mananawagan ang lakandiwa para sa mga mambabalagtas. May tutugon sa panawagan ng lakandiwa. Ang mambabalagtas A nakakatawan sa sang-ayon at mambabalagtas B nakakatawan naman sa di sang-ayon. Tatanggapin ng lakandiwa o lakambini ang dalawang mambabalagtas at dito na magsisimula ang pagtatalo. Sa unang palitan ng argumento, bibigkasin ni mambabalagtas A ang kanyang argumento sa paraang patula at sasagot si mambabalagtas B sa argumento sa paraang patula rin hanggang sa umabot ng ikatlong palitan ng argumento. Tatapusin ni lakandiwa ang sagutan at titingnan ang desisyon ng madla. Ang lakandiwa rin ang magbibigay hatol sa balagtasan. Mga kapantas, tandaan na may pagkakaiba ang mambabalagtas sa mambibigkas. Ang mambabalagtas ay isang makata na lumilikha ng tula.
Nakikipagtalo siya sa paraang patula. Samantalang, ang mambibigkas ay sino mang bumibigkas ng tula. Pero, hindi sila automatikong matatawag na makata. Alam nyo ba mga kapantas na may sinusunod ng script ang balagtasan? At hindi lamang isang tono ang ginagamit sa pagbigkas. Bagkus, ito ay naaayon sa diwa ng tula. O mga kapantas, nais nyo na bang makarinig ng isang halimbawa ng balagtasan? Kung gayon, ay humanda na kayo at ihandang muli ang panulat at papel. Nais kong pakinggan ninyong maigi ang mga piling bahagi ng balagtasan. At itala mo na rin kung ano ang pinagtatalunan. At habang nakikinig, subukin mo na rin makabuo ng makabuluhang tanong batay sa napakinggang palitan ng katwiran. Mga kapantas, narito ang matrix ng mga tanong upang maging gabay. Sino, ano, saan, bakit, at paano. Ngayon ay dumako na tayo sa paksang pagtatalunan na akda ni na F. Monleon, Emilio Mar Antonio, at Teo S. Bailen. Ang gumanap na kandiwa ay si Fernando Batobalani, ang Makata ng Laguna, at ang mga mambabalagtas ay sina Emilio Mar Antonio, ang Makata ng Bulacan para sa panig ng Pangaral. Teo S. Bailen, ang Makata ng Cavite para sa panig ng Pamalo. Ang balagtasang maririnig ninyo ngayon ay binigkas ni na Ginoong Nestor Bautista bilang lakandiwa, Lovely Macamos sa panig ng Pamalo, at ang inyong lingkod, Ginang Emeline Palafox para sa Pangaral. Mga kapantas, handa na bang makinig ng balagtasan? Ang pamagat ng balagtasang mapapakinggan ay, alin ang lalong nagpapatino sa mga anak, pamalo o pangaral? Itatanghal namin dito'y isang tanging balagtasan ng paksay na uukol sa usaping pantahanan. Ito'y laging suliranin ng makupkop na magulang na ang nasa'y patinuin bawat supling nilang hirang. Sa paghubog sa ugali nitong anak na tangkakal, alin ang dapat gamitin, pamalo ba o pangaral? Akin ngayong tatawagay mga tanyag na makata na taimtim ang pag-ibig sa sarili nating wika. At kung sila'y narito at handa ng manalasa, hinihintay ko na ngayong manawagan silang pusa. Samantalang ako ito bilang isang lakandiwa ay marangal na labanan ang tangi kong ninanasa. Marangal na lakandiwat, mga mahal kong kalahi. Akong anak ng Cavite, nagbibigay pasintabi. Sa binuksan dito ngayong isang paksang tanging-tangi. Iyang panig ng pamalo ay siya kong pinipili. Mahal ko man anak ko, ay hindi ko papayagang maging liko ang ugali. Kaya't ako'y nararito na ang baoy hinusdili. Sa tanghalay papanhikin, sa kalipot maaari. Ang Makata ng Cavite yamang ngayoy nananawagan bilang unang paggunita, dito'y aking papayuhan. Kung baon mong tula at hinaoy kaunti lamang, umurong na pagkat ito ay labanang kahiyaan. Datapwat kung handa kang makihamok ng hatulan, pamanhikat ipagtanggol ang panig mong pinanigan. Maginoong lakandiwat nalilimping karamihan, ang taal na Bulakenyo't bumabatit nagpupugay. Yamang diyay may makatang sa Cavite na muhatan, na ang dala ay pamalo sa bunsong may kasalanan. Ako sana'y papanhikit, ang dala ko'y aklat lamang, upang iayos ang sa anak sa matapat na pangaral. Higit itong makataot, ito'y handang patunayan. Sukdang ito'y maghalo ang balat sa tinalupan. Sa sumambot kapagkuhan ng Makatang Bulakenyo, sasabihin ay ganyan at ito'y may pagpapayo. Sino kang manawagan, buhat ka man sa palasyo,
ang tuntuning isadiway, malinisang pagtatalo. Di anupat magtuloy ka at ilahad ngayon dito ang kahigtan ng pangaral na tinurang makatao. Ngunit ang isip ng batay parang itatayong bahay na ang tablang ihihiyas ay marapat na pakuan. Paano maikakabit ang maganda mong pangaral kung hindi mo ihahagkis ang pamalong iyong tangan? Sa panahong ito ngayong malawak ang karunungan, kapag bahay na konkreto'y walang pakong kailangan, iyang bato at buhangin ng magandang mga aral ay yayari ng gusali ng matino mang isipan. Ang mahubog sa pamaloy, gumigiting na lalaki, at sa bayay magagamit na panulok na haligi. Di lalo na iyang bunsong sa pangaral kinandili, natatampok na talino't lumilitaw na bayani. Datapwat alam mo ba, katutukot kabalagtas, ang lumaki sa pangaral, karaniway mga tamad. Di lalo na iyang batang pinalaki mo sa hampas, karaniwan ay tulala, torpe, hangal, ubig tunggak. Hayo ngayoy magtigil ang dalawang nagtatagis. Sa wari ko, kayo'y kapwa'y tumpak naman bawat hagis. Ang pamalo at pangaral, ayon sa inyo ring banggit, kung tayahi magkatimbang sa dinagling mga matuwid. Merong batang sa pangaral ay agad nang nakikinig. May daliwsiw namang bunsong kailangan na hagupit. Kahit kayo ngayoy patas, walang nalot, walang gahis, at ang tunay na nanaloy, sintang bayang nakikinig. Yan mga kapantas, napabigkas din ba kayo habang naririnig ang balagtasan? Naunawaan ba ang nais ipabatid ng patulang pangangatwiran? Magaling mga kapantas. Ano ba ang naitala ninyong pinagtatalunan sa balagtasan? Tama mga kapantas, ang pinagtatalunan ay kung alin nga ba ang lalong nagpapatino sa mga anak, kung pamalo ba o pangaral. Dumako naman tayo sa pagbuo ng mga katanungan at alam kong nakabuo na ang karamihan sa inyo. Dahil sa matrix na naging gabay ninyo bago pa simulan ang narinig na halimbawang balagtasan. Mula sa narinig na balagtasan, ano-ano ang mga nabuo ninyong makabuluhang tanong? Batay sa napakinggang palitan ng katuwiran. Balikan natin ang matrix ng mga tanong. Sino? Ano? Saan? Bakit? Paano? I-type sa ating chat box ang nabuong tanong. Para sa tanong na sino? Alamin nga natin ang nabuong tanong ng mga nanonood sa FB page. Ayan, mula sa sagot ni Alia Samantha sa chat box ay nakabuo siya ng tanong na sino sa dalawang nagtutunggali ang nangatwiran na kung hindi mo papaluin ang bata, paano maikakabit ang maganda mong pangaral? Yan, napakahusay ng nabuo mong tanong kapantas. Sino nga ba ang nakatwiran ukol dito mga kapantas? Tama, ang nagwika nito ay ang sang-ayon sa pamalo. Dumako naman tayo sa tanong na ano? Alamin naman natin ang nabuong tanong ng mag-aaral mula sa Anaw National High School na si Eunice. Ang kanyang nabuo ay, ano ba ang mangyayari sa mga batang pinalaki raw sa pangaral? Mahusay ang nabuo mong katanungan, Iha. Ano nga ba ang nangyayari mga kapantas? Tama ang inyong kasagutan. Ayon sa pangangatwiran na inyong narinig, ang batang pinalaki raw sa pangaral ay karaniwang mga tamad. At para naman sa tanong na saan? Ang nabuong tanong ni Rachel Padua mula sa San Manuel National High School ay, saan gaganapin ang balagtasan ng dalawang magtutunggali upang masimulan ang pagtatanggol ng bawat panig? Ayan, mahusay kapantas! Saan nga ba ginaganap ang balagtasan?
Tama! Sa tanghalan! Pinapapanhik sila sa tanghalan upang doon magsimulan ang balagtasan. Dumako naman tayo sa bakit na tanong. Basahin natin ang nabuong tanong ni Fame Algoret para sa bakit. Bakit sinasabing lumilitaw na bayani ang batang sa pangaral kinandili? Ayan, magaling ka pantas, napakahusay ng nabuong tanong. Alamin nga natin, bakit nga ba? Tama mga kapantas, mula ito sa pangangatwiran ni Pangaral. Para sa kanya, nagiging bayani ang batang lumaki sa pangaral, lalo't ito'y nagtataglay ng angking talino. Panghuli, dumako naman tayo sa tanong na paano? Magbasa ulit tayo sa chat box. Ang nabuong tanong mula naman kay James Ruben ay, paano tinapos ng lakandiwa ang pagtatalo ng dalawang nagtatagis? Magaling ka pantas! Paano nga ba tinapos ito ng lakandiwa? Tama! Tinapos ng lakandiwa ang tagisan ng dalawang nagtutunggali sa pagdidesisyong patas ang tunggalian sa pagitan ng pamalo at pangaral. Nasiyahan ba kayo sa pagbuo ng mga makabuluhang tanong mula sa napakinggang balagtasan mga kapantas? Oo naman! Dahil naging patunay ang mga nabuo ninyong katanungan, tanda lamang na nakinig kayo sa balagtasan. Kung kaya't napakadali sa inyong makabuo ng tanong. Batid kong naunawaan na ninyo ang ating aralin. Kung kaya't kumanda na kayo sa maikling pagsusulit. Sundin ang panuto upang hindi magkamali. Sa mga nanonood sa ating FB Live, maaari din yung i-type sa chat box ang inyong kasagutan. Narito ang panuto. Isulat ang salitang tama kung wasto ang diwa ng pangungusap sa bawat bilang at mali kung hindi ito wasto. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo. Unang bilang, ang balagtasan ay isang uri ng pagtatalo na ginawa sa paraang patula. 5, 4, 3, 2, 1. Ang isinagot mo ba ay tama? Mahusay kapantas. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Ang lakandiwa o lakambini ang nananawagan sa mga mambabaragtas na makilahok sa pagtatalong gagawin. 5, 4, 3, 2, 1. Ang isinagot mo ba ay tama? Tumpak ka na naman kapantas. Dumako naman tayo sa ikatlong katanungan. Itinanghal ang kauna-unahang balagtasan sa Instituto de Mujeres. 4, 3, 2, 1. Ang isinagot mo ba ay tama? Mahusay! Dahil una nga itong itinanghal sa Instituto de Mujeres. At para sa pang-apat na tanong, iisang tono lamang ang ginagamit sa pagbigkas ng balagtasan. 5, 4, 3, 2, 1. Ang isinagot mo ba ay mali? Tumpak, sapagkat hindi lamang iisa ang tonong ginagamit sa pagbigkas. Dumako naman tayo sa panghuling bilang. Ang madlang nakikinig ang magbibigay ng hatol sa pagtatalong ginawa sa balagtasan. 1. Ano naman ang iyong sagot? Sinagot mo ba ito ng mali? Mahusay kapantas, sapagkat sa pagtatapos ng ginawang sagutan, ay ang lakandiwa ang nagbibigay desisyon kung sino ang nagwagi sa balagtasan. Ayan, isa na namang makabuluhang paksa ang ating natalakay. Inaasahan kong tumatak sa isipan ninyo ang ating napag-aralan ukol sa paksang balagtasan. Maging sa natalakay na halimbawa nito kung saan nakabuo kayo ng mga makabuluhang tanong na humasa ng inyong kaisipan. Naway manatili sa isip at puso ninyo ang kahalagahan nito sapagkat ang balagtasan ay isang sining sa paglikha ng tula at naipamamalas dito ng ating mga ninuno ang angking galing sa paghabi ng tula at ang kahusayan sa pangangatwiran na nagpapakita rin
ng pagtangkilik at pagmamahal sa sariling wika. Para sa inyong karagdagang gawain, manood o magbasa ng iba pang halimbawa ng balagtasan, katulad ng sipag o talino. Ibigay ang inyong opinyon at katwiran tungkol sa naging paksa ng balagtasan. Isulat ito sa malinis na papel bilang paghahanda sa susunod ninyong aralin. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin. Ipadala ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom o ipasa sa inyong guro sa Filipino 8 upang mapuntusan. Kung may mga tanong, imensahe ako sa ating Facebook page o Messenger. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Kaya, hanggang sa muli mga kapantas, ako ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino, Baitang 8, Ginang Emeline M. Palafox mula sa Moncada National High School. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province.
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Gupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga paglabag sa karapatang pantao na umiiral sa pamilya, paaralan, barangay, pamayanan, lipunan o bansa. Natitiyak ko kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating pagpapatuloy ng aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtatalakay sa bagong aralin, napag-aralan natin ang tungkol sa karapatan at tungkulin. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ako ng ilang katanungan. Maaari niyong itype ang inyong mga kasagutan sa chat box sa ating Facebook Live upang ito ay aking mabasa. Para sa unang katanungan, magbigay ng mga karapatang meron tayo bilang tao. Ayan, pakitype sa ating Facebook Live. Basahin natin ang sagot mula kay Celine ng Victoria National High School. Ang sabi niya, Ma'am, ang sagot po ay karapatan sa buhay. Tama, ang galing naman anak. Basahin naman natin ang sagot mula kay Lover ng Capas National High School. Ma'am, ang sagot ko po ay karapatan sa pribadong ari-arian. Tama, mahusay anak. At ngayon, basahin naman natin ang sagot mula kay Howard ng Tarlac National High School Annex. Ang sabi niya, Ma'am, ang sagot po ay karapatang magpakasal. Tama. Maraming salamat sa lahat ng nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon ay handa na ba kayo sa ating pagpapatuloy sa ating aralin na may pamagat na karapatan at tungkulin? Simulan na natin ang talakayan. Tao po, ito ang mga katagang madalas sinasambit ng mga Pilipino kapag kumakatok sa tarangkahan ng isang tahanan at mayroong hinahanap. Kahit na sabihin pa nating may mga wikang banyagang pagbati tulad ng hi, hello, ni hao, at hola na pagbati, ang katagang tao po ay bahagi pa rin ng kulturang Pilipino. Ngunit ang mga katagang iyan ay hindi lamang basta paghahanap sa isang kaibigan o kakilala. Sa halip, ang mga ito ay pagbibigay halaga sa pagkatao ng tao. Ang pagkatao ng isang tao ayon kay Dr. Manuel D. sa kanyang artikulong pinamagatang ang pagtuturo ng filosofiya sa K-12 Edukasyon sa Pagpapakatao ay ang pagiging sino ng tao, ang paglikha ng bukod-tanging sarili. Dagdag pa rito, ang sarili ang persona na binubuo ng iba't ibang kamalayan. Kamalayang mag-isip, kamalayang makiramdam, kamalayang kumilos, kamalayang magwika.
ang magbibigki sa mga nabanggit na mga kamalayan at upang ito ay magkaroon ng patutunguhan ay ang halaga ng tao. At dito sa halaga ng tao, nakabatay ang dignidad niya. Ang tao ay may malalim na kahulugan at pinagmulan. Ang halaga ng tao ay nasa kanyang dignidad bilang isang nilikha ng mga banal na nilalang. Bilang isang tao, siya ay may angking karapatan. Ang simulain o ugat ng mga karapatang pantao ay masusumpungan o makikita sa dignidad na taglay ng bawat tao. Sa kabila ng pagbuo ng deklarasyon, ilan pang mga peace at human rights advocates ang naglabas ng mga saloobin ukol sa karapatang pantao. Tulad ng Santo Papang si Juan XXIII, sa kanyang encyclical na Peace on Earth sa taong 1963, sa kanyang sulat ay ipinaubot niya na may 12 karapatang pantao na nakabatay sa pagiging likas na tao at pag-unawa sa buhay ng tao na nag-uugat sa mga banal na nilalang. Sumunod naman si Juan Pablo II sa kanyang The 100 Years. Ipinahayag niya na ang karapatang mabuhay ay siyang saligan upang maisakatuparan ang iba pang karapatang pantao. The People for the Ethical Treatment of Animals or PETA at ang ating lokal na Philippine Animal Welfare Society o PAWS ay nangangalaga sa karapatang panghayop. Itinataguyod ang pangangalaga sa hayop at paglikha ng mga batas na nagpapataw ng kaukulang parusa sa anumang pagmamalabis ng tao sa mga hayop. Halimbawa nito ay ang pagkatay ng aso upang maibenta ang karne nito. May kaukulang multa at pagkakabilanggo ang sino mang lalabag sa batas ayon sa Animal Welfare Act of 1998. Dahil sa pagkilala sa mga karapatan ng hayop, nailigtas at nabigyan ng bagong buhay ang asong si Kabang. Sinagip niya ang 2 bata sa isang aksidente, kung saan natapyas ang kanyang ilong pati na ang pantaas na panga. Mabuti na lamang at may nagmagandang loob at maibalik ang kanyang nasirang bibig sa pamamagitan ng operasyon. Ang kwentong ito ng kabayanihan ng hayop at pagmamalasakit dito ay patunay na hindi lamang karapatan ng tao ang maaaring nating protektahan, kundi pati na rin ang karapatan ng iba pang uri na nilikha dito sa mundo. Tungkuling makatao, ang bawat karapatan na tinatamasa mo bilang tao sa lipunan. Saang dako ka man naroroon ay may katumbas na pananagutan. Ang pananagutan o tungkulin ay ang mga bagay na inaasahang magagawa o maisasakatuparan ng isang tao. Kung maisasagawa mo ng maayos ang tungkuling paggawa ng mabuti sa kapwa, maaaring magbigay ng kaligayahan at kaganapan kung sino at ano ka bilang tao dito sa mundo. Ang Interaction Council, isang independente at pandaigdigang samahan na naglalayong patatagin ang pandaigdigang pagdadamayan ang nagmungkahi ng pandaigdig ng pagpapahayag ng tungkulin ng tao o Universal Declaration of Human Responsibilities sa United Nations. Ang pagpapahayag ay nagsumikap na tapatan ng kaakibat na tungkulin ang mga nabanggit na karapatang pantao. Ito ay binuo sa taong 1997. Isang taon bago ang ika-50 taong anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights. Ito ay naglalayong dalhin ang kalayaan at tungkulin sa isang pantay na antas at itaguyod ang kalayaang makilahok sa halip na panaigin ang lipunang hindi nagmamalasakit sa kapwa.
Ayon na rin sa napakinggan ninyo, bigyang pansin naman ang tungkuling nakapaloob sa bawat karapatan. Narito ang ilan sa mga iminungkahi ng konseho ng interaction tungkol sa tungkulin ng tao. Ang bawat tao hindi alintana ang kasarian, pinagmulan, katayuan sa lipunan, wika, edad, relihiyon, nasyonalidad ay may pananagutan na pakitunguhan ang lahat ng tao sa makataong pamamaraan. Ang makipagkaibigan ay isa nating angking kakayahan bilang tao. Tayo ay may tungkulin na pakitunguhan sila ng maayos at walang pagdududa. Ang lahat ng tao ay may pananagutan na pagsumikapang pangalagaan ang dignidad at pagpapahalaga sa sarili at kapwa. Ang bawat tao ay may pananagutang itaguyod ang mabuti at maiwasan ang kasamaan sa lahat ng bagay. Ang lahat ng tao na pinagkalooban ng katwiran at budhi ay may pananagutan sa lahat, sa pamilya at tipunan, sa lahi, bansa at relihiyon. Ang lahat ng tao ay may pananagutang igalang ang buhay. Walang sino man ang maaaring kumitil sa buhay ng tao. Sa mga pahayagan, may mga balita tungkol sa mga bagong panganak na sanggol na iniiwan sa gusali, sa basurahan, o hindi kaya sa pinto ng mga simbahan. Nasaan ang paggalang sa kaloob na buhay ng banal na nilalang sa ganitong pangyayari? Ang bawat tao ay may pananagutang kumilos ng may integridad, katapatan at pagkamakatarungan. Naging makatarungan ba ang mga taong gumagawa ng ganoon sa mga sanggol? Ang lahat ng tao na pinagkalooban ng sapat na kakayahan ay may pananagutan na magsumikap upang mapaglabanan ang kahirapan, pagkagutom, kamangmangan, at hindi pagkapantay-pantay. Marapat lamang na itaguyod nila ang pagpapaunlad sa buong mundo nang sa aayon ay matiyak ang dignidad, kalayaan, seguridad, at katarungan sa lahat. Ang lahat ng tao ay may pananagutan na paunlarin ang kanilang talento sa pamamagitan ng masigasig na paggawa. Ang lahat ay kinakailangang magkaroon ng patas na pribilehiyo na makapag-aral at pagkakaroon ng makabuluhang trabaho o hanap buhay. Ang lahat ng tao ay handang tumulong sa mga aba, may kapansanan at biktima ng diskriminasyon. Ang lahat ng tao ay may pananagutan na magsalita at kumilos ng may katapatan. Ang kalayaan sa pamamahayag ay dapat gamitin ng may responsibilidad at masusing pagpapasya. Ang kalayaan, ito ay nagdadala ng namumukod-tanging pananagutan para sa isang wasto at matapat na pag-uulat. Kailangang iwasan ang dramatikong pag-uulat na nagpapababa sa dignidad ng tao. Ang kalayaang panrelihiyon ay nararapat bigyang katiyakan. Kaya naman, ang mga kumakatawan sa bawat relihiyon ay may pananagutan na iwasan ang pahayag na may kinikilingan at diskriminasyon patungkol sa ibang pananampalataya. Si Beato Juan Pablo II ay isang huwarang halimbawa para sa tungkuling ito. Nakuha niyang maglakbay sa iba't ibang panig ng daigdig para makipagkilala o makihalubilo sa taong may iba't ibang relihiyon. Sa panahon niya ay nagkaroon ng pagtitipon na dinaluhan ng maraming mananampalataya.
Ito ay ang pandaigdigang araw ng pananampalataya para sa kapayapaan kung saan ang lahat ay sama-samang nananalangin at nag-aayuno. Ang bawat lalaki at babae ay may pananagutang ipakita ang paggalang sa isa't isa. Walang sino man ang magsasailalim ng iba't ibang tao sa pananamantalang sexual o dependensya. Sa halip, ang magkabiyak ay dapat tanggapin ang responsibilidad na kalingain ang bawat isa. Ang pagpaplano ng pamilya ay pananagutan ng mag-asawa. Ang ugnayan sa pagitan ng magulang at mga anak ay dapat magpakita ng pag-ibig, paggalang, pagpapahalaga at pagmamalasakit. Walang magulang o ibang nakatatanda ang mananamantala at mang-aabuso ng bata. Ang sexualidad ay isang handog na kaloob ng mga banal na nilalang, kaya naman marapat na gamitin sa tamang paraan. Kasabay nito ay ang tungkuling magplano ng pamilya at maging mabuting ehemplo sa mga supling. Kung susuriin ang karapatan at tungkulin, ito ay katulad din ng sa manggagamot o doktor. Maituturing na ganap na doktor ang isang tao kung gagamitin niyo o isasabuhay niya ang kanyang sinumpaang tungkulin. Ang hamon sa atin ng lipunan na ating tingnan kung ano ba talaga ang tungkulin natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Narito ang ilan. Pagsunod sa takdang oras ng pagpasok sa eskwelahan o opisina. Pagsunod sa tamang kasuotan sa paaralan at kung saan may hiniling na tamang pananamit. Tulad sa simbahan, may ibang relihiyon na kailangang nakabestida ang mga babae. Pagsuot ng identification card sa mga opisina o mga tanggapan. Pagbabayad ng tamang buwis sa gobyerno ng bawat mamamayan. Pagsunod sa batas trapiko. Pagbibigay galang sa bawat isang nilalang. Ang karapatang pantaon na kaloob ng mga banal na nilalang ay hindi pansarili lamang. Ang kaganapan nito ay nasa pakikipagkapwa-tao sa lipunan. Kapag ang isang tao ay mabuting nakikipag-ugnayan sa kapwa niya, magdudulot ito ng kaligayahan, kapayapaan at pagkakaisa. Ngunit hindi lingid sa atin na sa pang-araw-araw na pangyayari ay hindi laging ganoon kaganda ang nababasa sa mga pahayagan o nakikita sa paligid. Ito ay dahil may mga nagaganap na paglabag sa karapatang pantao. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pananagutan o tungkulin ay ang mga bagay na inaasahang magagawa o maisasakatuparan ng isang tao. Kung maisasagawa mo ng maayos ang mga tungkuling paggawa ng mabuti sa kapwa, maaaring magbigay ng kaligayahan at kaganapan kung sino at ano ka bilang tao dito sa mundo. Ikalawa, ang karapatang pantao na kaloob ng mga banal na nilalang ay hindi pansarili lamang. Ang kaganapan nito ay nasa pakikipagkapwa-tao sa lipunan. Kung ang isang tao ay mabuting nakikipag-ugnayan sa kapwa niya, magdudulot ito ng kaligayahan, kapayapaan at pagkakaisa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak
Ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin ang pangungusap kung ito ay tama o mali. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat bilang. Para sa unang bilang, ang bawat tao hindi alintana ang kasarian, pinagmulan, katayuan sa lipunan, wika, edad, relihiyon, nasyonalidad ay may pananagutan na pakitunguhan ang lahat ng tao sa makataong pamamaraan. Ang bawat tao hindi alintana ang kasarian, pinagmulan, katayuan sa lipunan, wika, edad, relihiyon, nasyonalidad ay may pananagutan na pakitunguhan ang lahat ng tao sa makataong pamamaraan. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Dumako na tayo sa ikalawang bilang. Ang lahat ng tao ay may pananagutan na pagsumikapang pangalagaan ang dignidad at pagpapahalaga sa sarili at kapwa. Ang lahat ng tao ay may pananagutan na pagsumikapang pangalagaan ang dignidad at pagpapahalaga sa sarili at kapwa. Kung ang inyong sagot ay tama, magaling! Ngayon, dumako na tayo sa ikatlong bilang. Ang bawat tao ay may pananagutang itaguyod ang mabuti at maiwasan ang kasamaan sa lahat ng bagay. Ang bawat tao ay may pananagutang itaguyod ang mabuti at maiwasan ang kasamaan sa lahat ng bagay. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay! Ngayon, dumako na tayo sa ika-4 na bilang. Ang lahat ng tao na pinagkalooban o ng katwiran at budhi ay may pananagutan sa lahat, sa pamilya at lipunan, sa lahi, bansa at relihiyon. Ang lahat ng tao na pinagkalooban ng katwiran at budhi ay may pananagutan sa lahat, sa pamilya at lipunan, sa lahi, bansa at relihiyon. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Dumako na tayo sa ika-5 bilang. Ang lahat ng tao ay may pananagutang igalang ang buhay. Ang lahat ng tao ay may pananagutang igalang ang buhay. Kung ang inyong sagot ay tama, magaling! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Buksan ang inyong module sa pahina 93 at gawin ang pagninilay. Para sa panuto, sagutin ang mga tanong na nakapaloob sa talakayan na yan upang lubusang mapalawak ang inyong pagkakaunawa sa aralin. Isulat ito sa kwaderno. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baytang Siyam,
Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria. Kasama ang manunulat ng script, Ginoong Robert B. Prin, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
amazing afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. It's a wonderful day. Learners, are you ready for another fun-filled learning opportunity in Science 9? Come, join me as we explore the wonderful world of science. This is Teacher George G. Aguas, your teacher broadcaster for Science Grade 9, broadcasting live here at Bamban, Tarlac. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can type this in the chat box of our FB Live, or you can send me a message at 0968 4646 106. Before we begin, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction, and prepare your science learning modules, learning activity sheets, your periodic table of elements, an extra sheet of paper, and a pen. In our previous lesson, you were able to identify the energy levels, sublevels, and atomic orbitals in an atom by looking at the 4 quantum numbers. You also learned how to use these numbers in assigning electrons in an atom using two-dimensional models. After our session, you are expected to describe the electron configuration and write the correct electron configuration of the given element. Let us check if you have learned something from our previous lesson about quantum model of the atom by arranging the jumbled letters to form the correct terms based on the given statement. You will be given 5 seconds to write your answers on our FB Live chat box. Are you ready? Let us start. Item number 1. The region of space where electrons are most likely to be found. Again, the region of space where electrons are most likely to be found. Your 5-second timer starts now. Time's up. What is your answer? The correct answer is atomic orbital. Very good, learners. Let's proceed to item number 2. He formulated a mathematical equation that describes the behavior of the electrons. Again, he formulated a mathematical equation that describes the behavior of the electrons. Your 5-second timer starts now. Time's up. If your answer is Erwin Schrödinger, then you are correct. Excellent job, dear learners. For item number 3, the blank refers to the shape of an orbital with 3 orientations in space. I repeat, the blank refers to the shape of an orbital with 3 orientation in space. Your 5-second timer starts now. Time's up. The correct answer for item number 3 is p orbital. Did you get the correct answer, learners? Mahusay. For item number 4, the blank quantum number describes the energy level of an electron in an atom which is represented by n. It can be expressed as numbers or letters. Again, the blank quantum number describes the energy level of an electron in an atom which is represented by n. It can be expressed as numbers or letters. Your 5-second timer starts now. If your answer is principal, then you are correct. Let us proceed to item number 5. An electron is said to be in blank state when it absorbs energy. I repeat, an electron is said to be in blank state when it absorbs energy.
Your 5-second timer starts now. The correct answer is excited. Did you get the correct answer? Very good, grade 9 learners. Were you able to get all the correct answers? I am amazed at how well you remembered our previous lesson. Kudos, grade 9 learners. And because of that, I think we are now ready to proceed to our lesson for today. Identifying the location of a given electron in an atom is similar to knowing where a person lives. To find this person, you need to know his complete home address, the city, barangay, and the house number. This information corresponds to energy levels, sublevels, and the atomic orbitals in an atom. To locate where all the electrons in an atom are, chemists use a notation called electron configuration. This electron configuration is the most stable arrangement in which the electrons have the lowest energy level. Do you know how this electron configuration is obtained? Let us find out. Electron configuration refers to the shorthand representation of how each electron is arranged among orbitals, energy levels, and sublevels. An electron configuration is composed of numbers, letters, and superscripts. The number corresponds to the principal energy level occupied by the electron. The letter in an electron configuration represents the orbital type S, P, D, and F, while the superscript denotes the number of electrons that can be accommodated or distributed in a particular level. There are 3 principles or rules to follow in writing the electron configuration of an element. We have the Aufbau's principle, the Pauli's exclusion principle, and the Hans principle of maximum multiplicity. Aufbau's principle is also known as the building up principle. It states that the electron occupy orbitals in order of increasing energy. It follows this pattern or mnemonic in filling up the orbitals. The first orbital in this pattern is 1s, followed by 2s, 2p, and so on, until all the electrons in an atom have been assigned to orbitals. Recalling our previous lesson, we have learned that an s sublevel has one orbital that can accommodate a maximum of 2 electrons. A p sublevel has 3 orbitals that can accommodate a total of 6 electrons. A d sublevel has 5 orbitals that can accommodate a total of 10 electrons, and f sublevel, having 7 orbitals, can accommodate a maximum of 14 electrons. Let us try to write the electron configuration for the following elements. You can get a piece of paper and try to work on the examples yourselves. Before we can write the electron configuration of lithium, we must first need to identify the number of electrons present in the element. In your previous grade level, you have learned that we can identify the number of electrons in an element by looking at its atomic number, since the atomic number of an element is equal to the number of electrons present in an atom. Since the atomic number of lithium is 3, therefore, lithium has 3 electrons. Lithium with 3 electrons will have an electron configuration of 1s2, 2s1, since the first 2 electrons will be accommodated by 1s orbital. As such, we only need 1 electron to occupy the 2s orbital for a total of 3 electrons. Another example is sodium. By following the steps we did in our previous element, we can determine the number of electrons of an atom of sodium.
What is the atomic number of sodium? Correct. The atomic number of sodium is 11. So the number of electrons of a sodium atom is 11. Following the mnemonics, the first two electrons will be accommodated by one s orbital. The next two electrons will be accommodated by 2s orbital. A total of 6 electrons will be accommodated by 2p orbitals, and an electron for 3s orbital for a total of 11 electrons. Sodium with 11 electrons will have a configuration of 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Do you now understand Aufbau's principle? Very good. I am very happy to know that you are doing your best. Let us proceed to the next principle. The next principle is Pauli's exclusion principle, where it states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital which is represented by either an up or down arrow. The pair of electrons must spin in opposite direction to minimize repulsion. Consider our previous example, lithium. By following Aufbau's principle, we can write the electron configuration of lithium as 1s2, 2s1. Using Pauli's exclusion principle, we will first distribute the electrons of 1s orbital followed by 2s. It is important to note that a single orbital can only contain a maximum of 2 electrons of opposite spins. The orbital diagram of lithium will look like this. The third principle that we must take into consideration is Hund's principle of maximum multiplicity. It states that when electrons enter a sublevel with more than one orbital, they will spread out to the available orbitals with the same spin before pairing. To better understand this principle, let us have an example. Consider the electron configuration of nitrogen that has 7 electrons. Following Aufbau's principle, we can identify the electron configuration of nitrogen as 1s2, 2s2, and 2p3. With Hund's principle of multiplicity in mind, the orbital diagram of nitrogen will look like this. As you have observed, the electrons in the p orbital have spread out to the available orbitals of p orbital with the same spin before pairing. It is a general rule that we will first write the arrow pointing up before its pair. At this point, it is now your turn to identify the electron configuration and orbital diagram of the following element using the principles that we have discussed. I'll give you 5 seconds to write your answer on your learning activity sheet or in the comment section of our FB Live. Are you ready? Here comes element number 1. The first element on our list is carbon 6. What is the correct electron configuration of carbon 6? A. 1s2, 2s2, 2p2, B. 1s2, 2s2, 3s2. Letter C. 1s1, 2s1, 3s1, 4s1, 5s1, 6s1. Or letter D. 1s2, 2s2. I repeat, what is the correct electronic configuration of carbon 6? A. 1s2, 2s2, 2p2, B. 1s2, 2s2, 3s2, C. 1s1, 2s1, 3s1, 4s1, 5s1, 6s1, or letter D. 1s2, 2s2. I will give you 5 seconds. Time's up. The correct answer is letter A.
Did you get the correct answer? Very good. Keep it up, learners. The second element on our list is fluorine 9. What is the correct orbital diagram of fluorine 9? Is it A, B, C, or D? Again, what is the correct orbital diagram of fluorine 9? Is it A, B, C, or D? Your 5-second timer starts now. Time's up. Letter D is the correct answer. Did you get the correct answer? If so, you are doing a great job. The third element is neon 10. What is the correct electron configuration of neon 10? A, 1s3, 2s3, 2p4. B, 1s2, 2s2, 3s2, 4s2, 5s2. Letter C, 1s2, 2s2, 2p6, or letter D, 1s2, 2s2. Your 5-second timer starts now. Time's up, and the correct answer is letter C. Congratulations, dear learners. Our next element is helium-2. Identify the correct orbital diagram of helium-2. Is it A, B, C, or letter D? Again, identify the correct orbital diagram of helium-2. Is it A, B, C, or D? Your 5-second timer starts now. If your answer is letter D, then you are correct. Good job, learners. How are you doing, learners? Did you get a perfect score? I commend your efforts, and it has been my pleasure to be your teacher broadcaster for today. Thank you, grade 9 learners, for the active participation. Now, to find out if our lesson is clear, let us have a short quiz. Before we start, make sure that you have your pen, a periodic table of elements, your learning activity sheets in Science 9, and a piece of paper. All you need to do is unscramble the letters to get the answer to the question. You will be given 5 seconds to write your answer. For those who are tuning in on our Facebook page, you can type your answers in the comment section. Are you ready? Let us begin. For the first item, a shorthand representation of how each electron is arranged among the orbitals, energy levels, and sublevels. I repeat, a shorthand representation of how each electron is arranged among the orbitals, energy levels, and sublevels. Your 5-second timer starts now. If your answer is electron configuration, then you are correct. Very good, grade 9 learners. Let us proceed to item number 2. This principle states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital. I repeat, this principle states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital. Your 5-second timer starts now. The answer is Pauli's exclusion principle. Did you get the correct answer? Wonderful, learners. For our next question, this principle states that electrons occupy orbitals in order of increasing energy. Again,
This principle states that electrons occupy orbitals in order of increasing energy. Your 5-second timer starts now. Time's up. The correct answer is Aufbau's principle. Is your answer correct? Good work! Let's proceed to item number 4. What is the element that corresponds to the orbital diagram below? Again, what is the element that corresponds to the orbital diagram below? Your 5-second timer starts now. Very good. The correct answer is beryllium. For the last item, what is the element that is described in the electron configuration 1s2, 2s2, 2p1? Again, what is the element that is described in the electron configuration 1s2, 2s2, 2p1? Your 5-second timer starts now. The correct answer is boron. Very good, learners. Thank you for your efforts today. Time flies so fast. Let us now wrap our today's lesson. The distribution of electrons in the different atomic orbitals is called electron configuration. For us to write the electron configuration of elements, we must consider the following rules or principle. Aufbau's principle, Pauli's exclusion principle, and Hans' principle of maximum multiplicity. Aufbau's principle is also known as the building up principle. It states that the electrons occupy orbitals in order of increasing energy. The next principle is Pauli's exclusion principle, where it states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital which is represented by either an up or a down arrow. The pair of electrons must spin in opposite direction to minimize repulsion. And last, we have the Hans principle of maximum multiplicity. This principle states that when an electron enters a sublevel with more than one orbital, they will spread out to the available orbitals with the same spin before pairing. The electron configuration of an atom determines the chemical reaction the atom can participate in, and it determines the kinds of molecules that atoms can combine into to form more complicated substances. For your assignment, write the corresponding electron configuration and orbital diagram of the following elements: aluminum 13, silicon 14, chlorine 17, potassium 19, and calcium 20. Again, for your assignment, write the corresponding electron configuration and orbital diagram of the following elements: aluminum 13, silicon 14, chlorine 17, potassium 19, and calcium 20. That ends our lesson today. I hope you have learned a lot. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is Teacher George G. Aguas, your Science 9 teacher broadcaster for today, saying, never stop learning because life never stops teaching. Keep safe and God bless everyone.
Kulang ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac Channel 26 At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Teacher Carla Rosel R. de la Cruz, your anchor teacher today for grade 9 Mathematics. In today's lesson, we will be discussing about joint and combined variations. And you are expected to, letter A, write equations involving joint and combined variations. Letter B, find the constant of joint and combined variations. And letter C, appreciate situations that involves joint and combined variations. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics 9 Learners material, pen and paper, and let us start. So previously, we discussed about two types of variations, namely direct variations and inverse variations. For today's lesson, we will deal with the two other types of variations, the joint variations and combined variations. The concept of joint variations will help you deal with the problems involving more than two variables or quantities. The statement A varies jointly as A and B means A is equal to KBC, or K is equal to A over BC, where K is the constant of variation. Let us write the mathematical statement for the given variation, using K as the constant of variation. For number 1,
P varies jointly as Q and R. This can be translated as P equals KQR. For number 2, the area A of a parallelogram varies jointly as the base B and altitude H. This can be translated as A equals KBH. And for number 3, the electrical voltage V varies jointly as the current I and the resistance R. This can be translated as V equals KIR. I hope you can follow, my dear learners. Now, let us study the steps on how to find the constant of variation and how to write the variation statement. For step 1, write the mathematical statement of the variation. Step 2, find the constant of variation. And step 3, write the equation of variation. Let us deal with the first example. Z varies jointly as x and y. If z is equal to 3 when x is equal to 3 and y is equal to 15, find the constant of variation and write the equation of variation. For step number 1, write the mathematical statement of the variation, and that is z equals kxy. For step number 2, find the constant of variation. We will use the formula k equals z over xy. Then substitute the value of z by 3, x by 3, and y by 15. So we have k equals 3 over 3 times 15. Simplifying, we get 3 over 45. And then we get the lowest term. So the value of k is equal to 1 over 15. For step number 3, write the equation of the variation. To write the equation of the variation, we just substitute k to the mathematical statement obtained in step number 1. And so we have z is equal to 1 over 15 xy. Now let's move on to example number 2. D varies jointly as H and G. If D is equal to 15, when H is equal to 14 and G is equal to 5, find the constant of variation and write the equation of variation. For step number 1, we write the mathematical statement of the variation, and that is D equals KHG. Step 2, find the constant of variation. We will use the formula K equals D over HG, then substitute the value of D by 15, H by 14, and G by 5. And so we have K equals 15 over 14 times 5. Simplifying, we get 15 over 70. Then we get the lowest term. So the value of k is equal to 3 over 14. For step 3, write the equation of the variation. To write the equation of the variation, we just substitute the value of k to the mathematical statement obtained in step 1. And so we have D equals 3 over 14 HG. Now, moving on with example 3, the area A of a triangle varies jointly as the base B and the altitude H. If A is equal to 65 square centimeters, when B is equal to 10 centimeters and H is equal to 13 centimeters, find the constant of variation and write the equation of variation. For step 1, write the mathematical statement of variation, and that is A equals KBH. For step 2,
Find the constant of variation. Since A is equal to 65 square centimeters, when B is equal to 10 centimeters, and H is equal to 13 centimeters, using the formula K equals A over BH, substitute the value of A by 65, B by 10, and H by 13. So we have K equals 65 over 10 times 13. Simplifying, we get 65 over 130. Then we get the lowest term, so the value of K is 1/2. For step number 3, write the equation of the variation. We just substitute K to the mathematical statement obtained in step 1, and so we have A equals 1/2 BH. I hope you can follow, dear learners. Let us have an activity. Find the value of the constant of variation and write the equation of variation. Complete the table with the corresponding value of the constant of variation and the equation of the variation. You may type in your answers on the comment box. Are you guys ready? For number 1, Z varies jointly as X and Y, and Z is equal to 60 when X is equal to 5 and Y is equal to 6. What is the constant of variation? You have 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? That is correct. The correct answer is K equals 2. Now, write the equation of the variation. You have 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? Very good. The correct answer is Z equals 2XY. For number 2, Q varies jointly as R and S, and Q is equal to 24 when R is equal to 6 and S is equal to 8. What is the constant of variation? You have 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? Very good. The correct answer is K equals 1/2. Now, write the equation of variation. 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? Very good. The correct answer is Q equals 1/2 RS. For number 3, D varies jointly as H and G, and D is equal to 12 when H is equal to 3 and G is equal to 6. What is the constant of variation? 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? Correct. The correct answer is K equals 2 over 3. Now, write the equation of the variation. 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? Very good. The correct answer is D equals 2 over 3 HG. Did you get all the answers? Good job, grade 9 learners. Now, let us deal with another type of variation. Combined variation is another physical relationship among variables. This is the kind of variation that involves both the direct and inverse variations. The statement, Z varies directly as X and inversely as Y, means Z equals KX over Y or K equals
zy over x, where k is the constant of variation. Now let us translate statements into mathematical equations using k as the constant of variation. For number 1, t varies directly as a and inversely as b. This can be translated as p equals ka over b. For number 2, y varies directly as x and inversely as the square of z. This can be translated as y equals kx over z squared. For number 3, the pressure P of gas varies directly as its temperature T and inversely as its volume V. This can be translated as P equals kT over V. Do you understand grade 9 learners? I hope so. Now let us proceed to discuss the steps in finding the constant of variation and the equation of the relation. We have the following steps on how to find the constant of variation and how to write the variation statement. For step 1, write the mathematical statement of the variation. For step 2, find the constant of variation. And for step 3, write the equation of variation. Let us deal with example number 1. If z varies directly as x and inversely as y, and z is equal to 9 when x is equal to 6 and y is equal to 2, find the constant of variation and the equation of variation. For step 1, write the mathematical statement of the variation, and that is z equals kx over y. For step number 2, find the constant of variation using the formula k equals zy over x. Substitute the value of z by 9, y by 2, and x by 6. And so we have k equals 9 times 2 over 6. Multiplying 9 and 2, we get 18 over 6. And then we divide 18 by 6. So the value of k is equal to 3. For step number 3, write the equation of the variation. We just substitute k to the mathematical statement obtained in step 1. And so we have z equals 3x over y. Moving on with the second example, if z varies directly as q and the square of r and inversely as s, and p is equal to 14 when q is equal to 7, r is equal to 2, and s is equal to 4. Find the constant of variation and write the equation of variation. For step 1, write the mathematical statement of the variation, and that is p equals kqr squared all over s. For step number 2, find the constant of variation. Since p is equal to 4, when q is equal to 7, r is equal to 2, and s is equal to 4, using the formula k equals ps over q r squared, substitute the value of p by 14, s by 4, q by 7, and r by 2, and so we have k equals 14 times 4 over 7 times 2 squared. Multiply 14 and 4 divided by the product of 7 and 2 squared, we get 56 over 28.
Then we divide 56 by 28, we get k is equal to 2. So the value of k is 2. For step 3, write the equation of variation. We just substitute k to the mathematical statement that we obtained in step 1. So we have P equals 2q r squared over s. I hope you can follow, dear learners. Let us deal with example number 3. Suppose that W varies directly as x and y and inversely as v squared, and W is equal to 1,200 when x is equal to 4 and y is equal to 9 and v is equal to 6. Find the constant of variation and write the equation of variation. For step number 1, write the mathematical statement of the variation, and that is W equals kxy over v squared. For step number 2, find the constant of variation. Since W is equal to 1,200, when x is equal to 4, y equals to 9, and v is equal to 6, using the formula k equals W v squared over xy, substitute W by 1,200, v by 6, x by 4, and y by 9. And so we have k equals 1,200 times 6 squared all over 4 times 9. We then multiply 1,200 by the square of 6 divided by the product of 4 and 9. We get 43,200 over 36. Dividing 43,200 by 36, we get k equals 1,200. So for step number 3, write the equation of variation. We just substitute the value of k to the mathematical statement that we obtained in step 1. And so we have W equals 1,200 xy all over v squared. I hope that you understand, dear learners. Now, let us have an activity. If z varies directly as x and inversely as the square of y, and z is equal to 9 when x is equal to 18 and y is equal to 2, find the constant of variation and the equation of variation. On this activity, you need to fill in the tasks corresponding to the given steps. Are you guys ready? Now, for step 1, write the mathematical statement of the variation. You have 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? That is correct. The answer is z equals kx over y squared. Now for step 2, find the constant of variation. You have 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? Very good. The answer is k equals 2. Now, for step number 3, write the equation of variation. You have 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. Let us reveal the answer. The correct answer is z equals 2x over y squared. Did you get all the answers?
Good job, grade 9 learners. Now, let us have a recap. Joint variation deals with problems involving more than two variables or quantities. The statement A varies jointly as A and B means A is equal to KBC or K is equal to A over BC. On the other hand, combined variation is a variation that involves both the direct and inverse variation. The statement Z varies directly as X and inversely as Y means Z equals KX over Y or K equals ZY over X. Now, so we were able to learn about joint and combined variations. Let us put that understanding to the test by answering the items in the learning activity sheet prepared for you. Please take a screenshot of the LAS, then answer the questions in a clean sheet of paper and submit it to your math teacher. Well, that's all for now. I hope that you learned a lot today. Broadcasting live from Capas National High School, this is Teacher Carla Rosel R. de la Cruz, your anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Crystal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. Ako ay inyong napapanood at naririnig mula sa Maliwalo, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, at sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matutunan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon ay pumwesto na sa pinakakomportabling lugar upang makinig at matuto. Noong nakaraan ay tinalakay ni Ma'am Kate ang tanka at haiku. Ano na nga ba ang tanka? Ang tanka ay maiksing tula na mayroong 31 pantig at nahati ito sa 5 taludtot na may sukat na 57577. Halimbawa nito, araw na mulat sa may gintong palayan. Ngayong taglagas, di ko alam kung kailan. Puso ay titigil na. Ang tangkang ito ay sinulat ni Empress Iwa no Jaime. Yan, bilangin ang pantig. Yan, ito ay may sukat o pantig na 57577. Sumunod naman ay ang haiku. Ang haiku ay ang mikling tula na gumagamit ng 3 linya at 575 na pantig. Narito ang halimbawa ng haiku. Mundo'y sangkulay, nag-iisa sa lamig, huni ng hangin. Upang malaman ko kung natandaan ninyo pa ang mga nakaraang aralin, magkakaroon tayo ng maikling gawain.
Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q2 tula gawain 2.1. Ang gagawin nyo lamang ay tutukuyin kung anong uri ng tula ang aking mga babasahin. Isulat o i-comment kung tanka o haiku ang sumusunod na tula. Magsimula na tayo. Para sa unang bilang, ngayong taglagas, di mapigil pagtanda, ibong lumipad. Ano kaya ito? Ito ay tanka ba o haiku? Yan, maaari kayo mag-comment sa ating comment section sa ating Facebook Live. Para sa ikalawang bilang, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Dapat ingatan, di binabaliwala upang may mapapala. Tanka ba o haiku? Para sa ikatlong bilang, ang mga ilaw na lumaban sa dilim, dapat ingatan at nakasindi pa rin, yan ay ating tandaan. Ito ba ay tanka o haiku? Para sa ikaapat na bilang, wala nang iba, ikaw lamang, sinta ko, ang nasa puso. Ito ba ay tanka o haiku? Para sa ikalimang bilang, ang kagubatan dapat ay protektahan, dapat ingatan. Ito ba ay tanka o haiku? Inaasahan ko na kayo ay sumasagot sa inyong journal at nagko-comment sa ating Facebook Live. Ayan, alamin na natin ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay haiku. Ikalawang bilang ay tanka. Ikatlong bilang, tanka. Ikaapat ay haiku. At ang panghuli ay haiku. Yan, mahusay ang inyong pakikibahagi. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Inaasahan ko na kayo ay nakakuha ng matataas na puntos. Tumako na tayo sa susunod na gawain. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. At ilagay lang sa inyong journal ang code na Q2, tula, gawain 2.2. Ayan. Para sa unang bilang, isa-isahin ang katangian ng mga tulang nagmula sa bansang Hapon. Para sa ikalawang bilang, anong katangian ng mga Hapones ang masasalamin sa uri ng tulang kanilang nilikha? Para sa ikatlo, ano ang pagkakaiba at pagkakatulad ng mga tulang nanggaling sa bansang Hapon at mga tulang nagmula sa Pilipinas? Ayan, inaasahan ko na inyong sinasagutan ang mga katanungan ito na mababasa rin ninyo sa inyong module. Ngayon naman ay unawain ang talatang inyong mapapakinggan. Ito'y pinamagatang isang hapon sa bansang Hapon. Matagal ko nang inaasam makarating sa bansang Hapon. Dahil ang sabi nila, dito raw nagmula ang maraming magaganda at modernong laruan katulad ng mga game console. At heto na nga ang pinakahinihintay ko. Isang hapon nang mamamasyal sa tinatawag na Land of the Rising Sun. Hay, ibang klase pala ang buhay rito.
Masarap ang pagkain hapon, sa karaniwang laging may kasamang isda. Ayon sa mga nakausap ko, paminsan-minsan ay may lindol. Ngunit sanay sila sa mga dapat gawin sa oras ng lindol. Hindi lang din modernong laruan ang makikita rito. Dito sa bansang Hapon, matatagpuan ang pamosong Mount Fuji, ang kanilang pinakamataas na bundok. Makakakita ka rin dito ng mga bulaklak ng cherry blossom sa panahon ng kanilang pamumulaklak at iba pang magagandang tanawin. Hindi yata ako magsasawang mamamasyal sa bansang ito. Sa susunod, hindi lang isang hapon ang gugugulin ko, kundi isang linggo upang malibot at mapasyalan ang buong bansang Hapon. Siyempre, kasama ko ang aking kaibigan. Hindi si Kesa, kundi ang bago kong kakilala na si Aiko. Ayan, mula sa binasang talata o akda, isulat ang mga salita o pahayag na may salungguhit. Suriin ang mga salita at pagkatapos ay bigkasin ito ng may tamang diin, tono, at paghinto. Maari mo ring itong ipabigkas sa iyong kapatid o magulang. Ngayon naman ay isaisip ang kaalaman patungkol sa ponemang suprasegmental. Kanina'y aking binanggit ang diin, tono at paghinto. Ito'y mayroong kinalaman sa ating panibagong paksa na ponemang suprasegmental. Ano nga ba ang ponemang suprasegmental? Ito ay nakatuon sa diin o stress, tono o intonasyon or pitch, at hinto o antala o juncture. Una ay ang diin. Ang diin ay ang bigat ng pagbigkas sa pantig na maaring makapag-iba sa kahulugan ng salita. Maging ang mga ito man ay magkapareho ang baybay. Narito ang mga halimbawa. Hapon. Bigkas, mabilis at may diin sa ikalawang pantig. Ayan. Ikalawa naman, hapon. Bigkas, malumanay at may unang diin sa unang pantig. Ayan, makikita niyo yung pagkakaiba nila. Ang hapon at hapon. Ikalawang halimbawa, buhay. Bigkas, malumanay at may diin sa unang pantig. At ikalawa naman ay buhay. Bigkas, mabilis at may diin sa ikalawang pantig. Dumako naman tayo sa ikalawa. Ang tono o intonasyon. Ito ay tumutukoy sa pagtaas o pagbaba ng tinig sa pagbigkas ng pantig ng isang salita, parirala o pangungusap upang higit na maging malinaw ang pagsasalita at nang magkaunawaan ang nag-uusap. Ang pagbigkas ng salita ay may hahalin tulad sa musika, tono o intonasyon. May bahaging mababa, katamtaman at mataas. Maaring makapagpahayag ng iba't ibang damdamin o makapagbigay ng bagong kahulugan ang pagbabago ng tono o intonasyon. Subukin mong magsalita ng hindi nababago ang tono o intonasyon at hindi mo maipaparating ng tama ang iyong mensahe. Narito ang mga halimbawa. Nagpapahayag, madali lang ito. Kapag nagtatanong naman, madali lang ito.
Kapag nagbubunyi naman, madali lang ito. Ayan, nakikita nyo ang pagkakaiba ng tono, di ba? At ang intonasyon. Yan ang mga halimbawa ng tono at intonasyon. Kapag nagpapahayag, mabilis lamang, madali lang ito. Kapag nagtatanong, madali lang ito. Kapag nagbubunyi, madali lang ito. Ayan. Sumunod naman tayo sa ikatlo. Ang hinto o antala. Ito ay tumutukoy sa saglit na pagtigil ng pagsasalita upang higit na maging malinaw ang mensaheng ipapahayag. May hinto bago magsimula ang isang pangungusap at may hinto rin pagkatapos nito. May hinto rin sa loob ng pangungusap kung may kailangang ihiwalay na mga ideya upang higit na maunawaan ang nais nitong ipahayag. Uwit ang ginagamit sa hinto. Ayan, magbigay tayo ng halimbawa. Basahin natin. Hindi siya si Kesa. Nasa dulo ang hinto at nagsasaad na hindi si Kesa ang pinag-uusapan. Para sa ikalawa, hindi siya si Kesa. Ipinahahayag ng hinto pagkatapos ng hindi na si Kesa ang pinag-uusapan. Ikatlo, hindi siya si Kesa. Ipinahihiwatig ng hinto pagkatapos ng siya na hindi ibang tao ang nasa isip kundi si Kesa. Ayan, batid kong naunawaan ninyo kung saan nakatuon ang mga ponemang suprasegmental. Balikan natin ang mga ito. I-type o i-comment sa ating comment section. Sa mga nakikinig naman sa radyo, isulat ang inyong mga sagot sa inyong journal. Ayan, tama! Ang ponemang suprasegmental ay nakatuon sa diin o stress, tono at intonasyon, hinto at antala. Upang malaman ko kung inyong nauunawaan ang ating mga tinalakay, narito ang inihanda kong maikling gawain. Piliin ang tamang salitang binibigyang kahulugan ng pahayag. Isulat sa journal ang inyong mga sagot at ilagay sa taas ang code na Q2 tula gawain 2.3. At maaari din kayong sumagot sa ating Facebook Live or mag-comment ng inyong mga kasagutan. Ayan, simulan na natin. Para sa unang bilang, baon ng niyog na ginagamit na pagpapakintab ng sahig. Narito ang inyong pagpipilian. A. Bunot. B. Bunot. C. Saya. D. Saya. E. Lamang. F. Lamang. G. Linga. H. Linga. I. Aso. J. Aso. Yan. Yan ang inyong maaring pagpilian. Para sa ikalawang bilang, ligaya. Ano ang tamang kahulugan nito? Ikatlo, pagkuha sa suksukan. Yan. Nasa ating screen ang inyong mga pagpipilian. Ikaapat, natatangi. Ikalima, nakahihigit. Ika-anim, isinusuot ng babae. Ika-pito, usok. Ika-walo, buto ng halamang ginagamit na pampabango sa pagkain.
Ika-9, hayop na inaalagaan. At ika-10, paglingon. Ayan. Pero bago yan, alam ko, kayo ay nalilito pa sa mga pagpipilian. Basahin natin para mas mabigyan kayo ng mga ideya sa pagsagot nito. Para sa A, bunot. Nasa ikalawa ang diin. B, bunot. Nasa una ang diin. C, saya. Nasa una ang diin. D, saya. Nasa ikalawa ang diin. E, lamang. Nasa una ang diin. F, lamang. Nasa ikalawa ang diin. G, linga. Nasa una ang diin. H, linga. Nasa pangalawa ang diin. I, aso. Nasa una ang diin. J, aso. Nasa pangalawa ang diin. Ayan, inaasahan ko na kayo ay nagsasagot sa ating mga katanungang ito. Ayan, bigyan na natin ng kasagutan ang mga salitang ito. Ayan, para sa unang bilang, ang tamang sagot ay bunot. A. Ikalawa, ligaya. Ito ay ang saya na nasa letter D. Ikatlo, ang tamang sagot ay B. Pagkuha sa suksukan. Uno ang sagot. 4. E. Ito ay natatangi. Lamang. Nakahihigit naman ay lamang. F. 6. Isinusuot ng babae. Ito ay saya. Letter C yun. 7. Usok ay J. Aso. H. Buto ng halamang ginagamit na pabango sa pagkain. Ito ay linga. 9. Hayop na inaalagaan. Ito ay aso. Letter I. At ika-10 ay ang paglingon. Linga. Or linga. Yan. Mahusay. Inaasahan ko na kayo ay nakakuha ng mataas na puntos. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi. Maari nyo ring bigyan ng pagsubok ang ilan sa bahagi ng inyong pamilya sa pagbigkas ng tamang salita. Para naman sa paglalahat na gawain, ibigay ang hinihingi ng bawat bilang. Isulat at bigkasin ito ng may tamang diin, tono at antala. Ang unang bilang ay ginawa na para sa iyo. Nakatanggap ka ng isang mabuting balita. Lubos na kasiyahan na ang inyong nadarama. Paano mo ito sasabihin? Sagot ko ay, masaya ako ngayon. Ikalawa, pinalad kang makasama sa libreng pamamasyal sa Tokyo Disneyland. Ito ang unang pagkakataong nakita mo ito. Ano ang iyong sasabihin? Ikatlo, umagang-umaga ay nakasalubong mo ang iyong guro at tulad mo, nababakas ang lubos na kasiyahan sa kanyang mukha. Ano ang sasabihin mo sa kanya? Kaapat, namamasyal ka sa isang parke na noon mo lang napuntahan. Nais mo sanang malaman kung saan ang labasan. Ano ang sasabihin mo sa taong nais mong pagtanungan? Ikalima,
Nanalo ka sa patimpalak ng pagsulat ng tula. Paano mo ito ibabalita sa iyong magulang? Ayan, mahusay mga kapantas. Inaasahan ko na kayo ay ang nakasagot sa ating gawain. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa paglalapat ng aralin na pang-araw-araw na buhay, ikumpara ang diin sa prioridad o ang mga mahalagang bagay sa ating buhay. Ang tono naman sa mga pamamaraan upang mapagtagumpayan ang prioridad na ito. At ang hinto sa mga taong gusto mong paghandugan ng mga ito. Gamitin ang iba't ibang hugis ng ito. Para sa diin, meron tayong star. Sa tono naman, meron tayong rectangle. Sa hinto ay meron tayong puso. Heart. Magbibigay ako ng aking halimbawa. Para sa diin ko, ang mga prioridad ko sa buhay, una ay trabaho, kayong mga mag-aaral ko, pamilya, miniatures at business. Ayan, sa tono naman, pagdarasal. At syempre, pagsusumikap sa buhay. At sa hinto, ang aking pinaghahandugan ng mga ito ay ang aking pamilya o ang mahal ko sa buhay. Ngayon naman, para sa paglalahat, ibigay ang 3 uri ng ponemang suprasegmental at ipakita ang pagkakaiba ng mga ito sa pamamagitan ng diagram sa ibaba at magbigay ng mga halimbawa. Ayan. Maraming salamat sa inyong partisipasyon, mga kapantas. Ikinagagalak kong nakasama ko kayo ngayong araw na ito. Naging masaya ang ating talakayan at naging produktibo sa ating mga pagsasanay na ginawa dahil sa inyo. Magkita muli tayo sa susunod pang mga linggo. Naway may natutunan kayo sa ating paksa ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Crystal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino Night. At ako rin ang sumulat ng script na ito na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay Dalubguro ng Corazon, C. Aquino High School. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together
I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Tuning in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Roel Ramos, your segment host for Aral TarlakHenyo School Heads Hour. And joining us this afternoon is the school head of Iba High School, Dr. Rodel T. Navarra. Good afternoon, sir, and welcome to the program. Magandang hapon, Sir Roel. Salamat sa pagpapakilala. Gusto ko rin pong kunin at magandang hapon din po sa lahat ng mga televiewers natin for tagapanood. Gusto ko rin pong kunin ang pagkakataong ito para magpasalamat sa nag-imbita sa akin sa oras na ito, sa segment na ito, sa School Heads Hour, kay Dr. Roger P. Ramos, ang PSDS ng Moncada North District. Isa po siyang kaibigan. Magandang hapon po sa lahat. Yes, sir. Good afternoon. And of course, we'd like to extend our congratulations to Iba High School for winning 3rd place in the Project Safe or Secretary's Award for Excellence in Curriculum and Instruction. 3rd place for the medium school category. Congratulations, sir. Maraming salamat din, sir. Hindi po rin namin inaasahan na magkaroon ng ganitong pagkakataon at nalo ang Iba High School sa regional level at magkaroon ng place na 3rd. Ito po ay isang karangalan para sa amin sa lahat ng mga kaguruan at mga pinamumunan ng paaralan. Yes, sir. So congratulations, sir. So unang-unang, of course, madami po tayong gustong malaman with regards to the Project Safe CI. And unang-una na po dyan, kung ano po ba na-qualify yung ating school sa competition na ito, sir? Ang school po ay na-qualify dahil na-nominate po siya ng division ng SDO Tarlac Province. Ito po ay dahil siguro ay ang eskwelahan ay na-validate ng region sa SBM3 at kasama po doon ang curriculum. Kaya sa pagkakataong iyon ay binigyan ng pagkakataon ang eskwelahan na manominate sa region sa Safe CI. Yes, sir. So, kumbaga, nag-start po siya sa regional validation and napansin nila that the school is doing well in terms of curriculum and instruction.
And particular dyan yung ating mga preparations po with regards to the curriculum and instruction, mga programs na ini-implement natin sa school, and sa mga planning po natin with regards to improving the quality of education and instruction. So pwede niyo po ba kaming bigyan ng mga preparations na nagawa po ninyo, sir? Or nagawa po ng school in terms of curriculum and instruction? Yes, sir. Actually po, sa konting panahon na ako ay na-assign sa iba dahil ako po ay nag-start lang ng January. So meron pa lang po akong 11 months to be exact. Pero nakita ko po ang mga programa ng eskwelahan na lalo na sa curriculum na hindi po tinututukan at binabantayan ang mga programang ginagawa. Sa preparation po, nung pong dumating ako ay tiningnan ko po yung mga programa na with regards to the curriculum at kung paano po ito pagpapatuloy yung mga programa ngayon at ano po ang mga pwede pang dapat gawin or enhance. Since nandun na po ako, ay minomonitor po namin yung mga programa na mayroon. Partly po ay namomonitor yung mga programa at tinitingnan po namin kung ano pa yung mga pwede naming i-adjust para mapabuti po yung lagay ng mga programang ipinatutupad sa curriculum. Marami pong mga proyekto na with regards to curriculum na sasabihin natin mga best practices na ng eskwelahan kasi po ito po ay isa sa mga hinangaan din ng rehiyon dahil marami po ang mga programa na nakakatulong sa mga estudyante talaga. Ano pa sir, sa preparation, yun po yung mga ginagawa namin. So yung mga paghahanda po, so kailangan po naming tingnan yung mga strengths at mga weaknesses na meron kami, yung mga weaknesses po na pwede naming gawan ng mga proyekto at mga programang dapat ipatupad, yun po ang binibigyan namin at ginagawa namin ng programa with regards to curriculum at iba pang mga proyekto ng eskwelahan. So paano naman po nag-adjust yung ating planning, sir, and sa pag-implement po natin ng mga programs na naayon po sa new normal education? After po ng evaluation, dahil meron po kaming monitoring and evaluation quarterly na ginagawa. So kung ano po yung mga pwede naming i-adjust, kung ano po yung mga pwede pa naming i-improve at kailangang bigyan ng pansin at tutukan, yun po yung ginagawa namin ng mga adjustments or mga dagdag na plano para yun pong programa ay may pagpatuloy at ma-enhance pa at ma-improve. Yes, sir. So, since pinag-uusapan na din natin yung mga programs, mga projects, and as well as mga activities na ini-implement po natin sa school along with the implementation po ng new normal, ano naman po yung mga masasabi nating milestone or yung mga best practices ng ating school with regards to curriculum and instruction? Alam ko po, madami yan, pero isa-isahin po natin. Yes, sir. Ang eskwelahan po ay may Project Sinop, may Project Matic, at may Project Care, at iba pa pong mga project na may kinalaman sa pagtulong sa mga estudyante para may bigay po yung kanilang mga learning needs. Katulad po nung sa Project Care, Corrective Development and in reading comprehension or in reading enhancement. Ito po ay may layunin na tulungan yung mga estudyante na maturuan at matutukan sila sa kanilang pagbabasa. At meron pong virtual program kahit po tayo ngayon ay nasa panahon ng pandemya at nasa new normal. Ang Project Care po ay may program na ginawa every Friday. May virtual meeting po sila with the students para po matutukan yung mga estudyante na nangangailangan ng reading enhancement. Ang Project Sinop naman po ay ito ay
Ang um, tinutugunan din po nito ang pangangailangan ng mga estudyante sa pagbabasa. Ganun din po, may mga learning fase din po kahit po ganito ang sitwasyon natin at may pandemya nga, may mga sinisigurado po ng ating mga teachers na natututukan din ang mga estudyante sa pamamagitan ng mga learning phases na facilitators na tumutulong sa mga estudyante at nakikita po at namomonitor po ito ng mga teachers sa pamamagitan din po ng virtual na minimate yung mga parents at mga estudyante at tinitingnan kung ang mga parents ba ay tumutulong sa sa kanilang mga anak o sa mga anak nila na maturuan sila sa pagbabasa. Ganun din po ang Project Matic. Ganun din po ang proseso. May mga learning classes din po or facilitators din po na inoobserbahan din ng teacher, tinitingnan din ng teacher kung nakakatulong or tinutulungan ba yung kanilang mga anak sa kanilang mga bahay. So yes sir. So paano naman po nagkaroon ng adjustment yung pag-i-implement po natin ng mga programs from I believe that these projects were initiated during the old normal po. So paano naman po nagkaroon ng adjustment with regards to the implementation na po ng mga programs natin such as the Project Care na reading parang reading intervention po siya sa ating mga estudyante. From old normal po going to the new normal, ano po yung naging adjustment natin, sir? Of course, that comes with a lot of adjustment. So, ano po yung naging tugon ng school doon sa adjustment na yun? Yes, sir. Yun pong adjustment na ginawa since dati nga ba ang mga programang ito ay ginagawa face-to-face. Pero dahil nag-normal po tayo, meron po tayong mga ginagamit din na remote na learning delivery mode katulad ng yun nga paggamit ng virtual online na chine-check at ino-online ng teacher yung mga estudyante na may concern sa pagbasa o dun sa program ng Project Matic na nag-virtual po sila, virtual meeting at tinitingnan po ng mga teachers kung ang mga estudyante ay natuturuan or kahit yung teacher po ay tinuturuan din nila yung kanilang mga estudyante at hindi lang po yung teacher ang tumutulong para yung estudyante ay matuto, mayroon din po silang mga learning facilitator na kasama sa bahay para mag-guide din yung mga anak at sabay po yung teacher at saka yung parent na tinuturuan at tinutulungan yung kanilang mga anak. Actually sir, maliban sa mga programang pang-curriculum na nabanggit ay marami pa pong mga programs sa curriculum katulad po ng pagbibigay ng mga scholarship programs sa mga private individuals na nakakatulong sa mga estudyante upang may pagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral. May project kapurop ko scholar ko, may scholarship na bigay ng mayor at iba pa pong mga scholarships na ginagawa sa eskwelahan. Actually, isa po sa mga recipient ng mga scholars na ito ay graduate na ng teaching at kung papangalanan ko po siya ay siya si Miss Lorilyn Jose, sir. Jose, ayan. Apo. Si Miss Lorilyn Jose na isa na pong ganap na teacher ngayon at nagtuturo na rin po sa San Jose rin. Yes, sir. So, ibig sabihin may educational support din po apart from the instructional support. Nagkakaroon din po ng mga educational support ng mga bata natin. Yes, sir. Scholarship programs. And paano naman po paano niyo naman po na-reach out yung mga estudyante natin na walang access po sa virtual? Say for instance, they cannot attend the virtual classes. Ano po yung naging measure or naging tugon ng school with regards to that? Nagkaroon po ba tayo ng radio broadcasting yes, sir. RBI? Yes, sir. Yes, sir. Kahit po sa San Jose, dun sa part namin ay medyo hirap ang signal or connection. Alam po yan ni Sir
Roel. Nag-reach out pa rin po kami. Gumawa pa rin po kami ng paraan para ang mga estudyante ay matugunan yung kanilang mga learning needs at ma-supplement yung mga modules na ibinibigay tuwing RNR or na-distribute every week. Through RBI po, ang mga teacher kahit na hindi po sila na nakakapag-live ng airing, ang ginagawa po nila ay nire-record po yung kanilang mga lessons, yung RBI lessons po nila at ina-upload po namin ang mga recorded na RBI lessons nila sa Facebook account ng school. At yun po mga estudyante, doon nila ina-access yung mga lessons nila na kailangan nilang mapanood. Yun po ang ginagawa ng eskwelahan. Yes, I believe that's very commendable po, knowing that pag na-miss po ng estudyante yung live airing ng radio, they can always watch it on Facebook, i-relive ulit. So I think that's one commendable project po that Iba High School has done so far. And I believe that marami pa po tayong mga programs, projects in terms of instruction, curriculum, and educational support for the students. Dumako naman po tayo ngayon sa kung paano po yung naging involvement nung of course sa SBM po, ang sabi natin kanina, this all anchored in the SBM. Ano naman po yung naging support ng ating mga stakeholders with regards po sa implementations po ng ating mga projects, planning, to going to implementation and evaluation of the programs, projects na meron po tayo sa school. Ano po yung naging kumbaga biggest contributions ng ating mga stakeholders? Aside siyempre sir dun sa part na financially siyempre ay sumusuporta sila katulad ng kung minsan ang eskwelahan na hindi natin maiiwasan na nagkukulang at di enough yung fund para makabili ng mga materials, yung pagbibigay po nila ng support like materials na gagamitin para sa printing ng mga modules at para ma-reproduce yung mga SLMs na ginagamit, last at mga compendiums ay nandyan po sila. Plus, idagdag pa po natin na yung support po na kung ano po yung pangangailangan at maitutulong nila ay nandyan po sila lagi para sumuporta sa mga programa ng eskwelahan. Hindi po sila nagpapabaya or hindi po nila pinababayaan kung ano man po yung mga programang ginagawa ng eskwelahan. Yung pong full support ay nandyan na ibinibigay para sa school. Yes sir. So with regards to the planning naman po, ano po sila naging tutok sa planning? Kasi di ba po sa planning po natin, they are so much involved. Pero paano po sila naging tutok? Do they attend? Yes sir. Natin? Aside po from may mga virtual meeting na ginagawa, sir, once in a while meron ding face-to-face kung kailangan po talaga, ay nandyan po sila. Quarterly po yung monitoring natin ng mga programs and projects ay nandyan sila para kasama sa pagmamonitor kung ano na po ang status ng mga projects natin, kung meron po bang mga improvement, development, or kung ano nang success na naabot ng mga programa. Tapos po tumutulong din po sila dun sa kung paano natin or kung paano ina-adjust or paano gagawin yung mga adjustments na pwedeng gawin. Andyan din po yung kanilang mga suggestions na pinakikinggan naman po para makatulong para sa lahat ng mga programs na ipinatutupad or ginagawa sa eskwelahan. So, ibig sabihin po, sa planning pa lang tutok na talaga sila, sir, yung proposal? Yes, sir. Actually, sir, sa planning pa lang po ay kasama sila sa pagpa-plan. Hindi lang po ang pamunuan ng eskwelahan ang gumagawa ng pagpa-plano, kung hindi, part po sila ng planning. At tinitingnan po nila kung ano po yung mga bagay na pwedeng makatulong na mga programa na makakatulong sa eskwelahan. Para sa ikabubuti siyempre ng mga learners natin. So, ibig sabihin, nandun talaga yung initiatives ng ating mga stakeholders po, sir?
Yes, sir. Yung pong initiative nila ay laging nariyan. Kaya handa po sila laging tumulong. At kung minsan po, actually, kung minsan, sila na po ang nag initiate ng mga meetings. Kung sa tingin nila ay may mga pangangailangan na dapat gawin, ay nag initiate na po sila ng mga meeting. Tapos ay ipinapaalam na lang po sa school. Tapos ay kung ano po kung kailan po yung date ng kanilang mga meetings at nagagawa naman po. Yes, sir. So, ibig sabihin talagang tutok ang ating mga stakeholders, not just in planning, also in monitoring as well as evaluation and sa adjustment po ng ating mga programs, projects, and activities sa school. So that's, yes, sir. Of course, that's only in the curriculum. Madami pa po tayong mga programs, projects po, di ba? Yes, sir. And, so, ibig sabihin na they're so involved. That's why the programs and the projects are very successful. Yes, sir. Iyan po. Hindi po sila nag-aatubili na kung ano man po yung maitutulong at pwede nilang magawa sa eskwelahan ay anytime po ay pwede silang mahingan ng tulong. At nandyan lagi sila para suportahan kung ano man po mga programa ng eskwelahan. Yes, sir. So, ibig sabihin, kung ganun katutok ang kanilang involvement, of course, that brings success to the programs, projects, and activities po ng school, which resulted to a greater impact po. Tama po ba, sir? Yes, sir. So, speaking of impact po, ano po yung mga naging impact ng mga programs po natin? Let's start po sa reading. Meron po tayong dalawang nabanggit kanina na reading interventions po para sa ating mga estudyante. One is in English and one is in Filipino reading po. Ano po yung naging impact niya sa mga bata? Yes. Yung mga estudyante, sir, syempre yung mga nangangailangan ng enhancement o tulong dun sa mga program na ito, syempre na-encourage sila lalo na magpursige sa kanilang pag-aaral kasi nga kahit po nakita nila na medyo yung kahinaan nila dati ay nahanapan at nagawan ng paraan at ngayon ay sila ay nakakapagbasa na, may comprehension na, katulad din nung sa isang programa dun sa Project Matic, yung mga non-numerates natin ay naging numerates na rin sila at kaya na rin po nilang sumabay sa mga ibang mga kaklase nila. Siyempre, sir, ang mga estudyanteng ito ay mas na-encourage na lalong ipagpatuloy yung kanilang pag-aaral. Nabigyan sila ng pag-asa na yung dati nilang kakayahan ay na-improve, ngayon ay sumasabay na rin sila sa kanilang mga kaklase na na hindi na sila napag-iiwanan. So sa madaling sabi, sir, sa old normal man po o sa new normal education, ang mga programs po natin talagang nagiging sumasabay po sa panahon at nagiging solusyon sa mga problema po ng mga estudyante. Yes, sir. Hindi po hadlang itong pandemya at yung ganitong sitwasyon natin para po lahat ng mga program na yon ay may pagpatuloy natin at makatulong tayo sa mga estudyante. Yun naman po ang layunin ng ating pamunuan or ng eskwelahan. Yun nga, sabi nga natin, ang curriculum nga ay ang heart ng pag-aaral or ng education. Kaya kung ano po yung mga pangangailangan ng ating mga estudyante, tingnan po natin kung anong ating magagawa para matulungan sila. Yes, sir. So, bukod po sa mga estudyante, of course, ang impact po ng isang program ay nagiging parang nagkakaroon din po ng impact sa mga teachers. Ano po yung mga naging impact ng mga programs po natin sa mga teachers? Sa mga teachers naman, siyempre ay kahit po yung kanilang mga hirap at pagod, siyempre ay nabibigyan ng reward kasi yung goal at mga objectives nila na ang mga batang ito ay matulungan at maturuan at maibigay ang kanilang mga pangangailangan or kanilang mga needs ay na nagawa nila. So yung fulfillment
para sa kanilang mga sarili na nakagawa sila ng kakaiba or difference sa buhay ng mga estudyanteng ito. Idagdag pa natin na siyempre tataas din yung performance level or performance ng mga estudyante natin. Yung learning outcomes or outputs na inaasahan ng mga teacher ay tataas din. Yung performance ng mga bata ay tataas. And also the realization among teachers po na this can be an eye-opener on the possible strategies pa po na pwede po nilang i-implement sa Yes, sir. day-by-day instruction po, sir. So, yes, sir. So from what you have said kanina po, sir, ang ating mga reading program po are assisted by our stakeholders. So, ang mga stakeholders din po natin are, kumbaga, ang mga programs po natin nagdudulot din po siya ng impact sa ating mga stakeholders with regards to their involvement. Naging more involved po ba sila dahil yung mga silang nagpa-facilitate ng mga reading interventions sa kanilang mga anak, specifically our parents? Yes, sir. Definitely, sir. Lalo ngayon ay mas higit nilang nararamdaman ngayon yung sitwasyon ng mga teacher dahil personal nilang nararanasan na maging learning facilitator sa kanilang mga bahay at tinutulungan yung kanilang mga anak. Ngayon ay yung mga parents, siyempre yung panahon na nakikita nila yung kanilang mga anak ay nag-i-improve at nagagawa nila yung mga dapat nilang gawin. Sa part nila ay siyempre nagiging masaya rin sila na nakaka-contribute sila or nakakatulong sila para sa pagkatuto ng kanilang mga anak. Yes, sir. This could be an eye-opener din po sa ating mga stakeholders on how they could involve themselves more po sa ating mga programs. Yes, sir. Yes, sir. So it's been masyadong maikli ang oras na, sir, para pag-usapan natin ang ating mga programs, projects, the involvement of the stakeholders, and how the school is working on improving the curriculum and instructions po sa ating school. So kulang na kulang ang 25 minutes, but nonetheless, we have learned so much from our session this afternoon po. And, yes, sir. Opo. Yun pong pagkakataong ito ay hihingin ko rin na pasalamatan ng lahat ng mga sumusuporta, lalo na yung mga stakeholders natin sa San Jose, na ipagpatuloy lang po nila ang kanilang pagtulong sa Iba High School at rest assured po na lahat ng gagawin ng paaralan ay para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Salamat po. And thank you so much, Dr. Adelty Navarro of Iba High School. Madami na naman po tayong natutunan this afternoon in our session for the Aral TarlakHenyo School Heads Hour. So maraming salamat, Sir Adel, and muli po, congratulations for winning 3rd place for the project Safe CI, or the Secretary's Award for Excellence in Curriculum and Instruction for Medium School category. Maraming salamat din po sa pagkakataon. And Thank so you din once po sa pagkakataon, sir. Thank you so much, sir. So once again, I am Roel P. Ramos, your segment host for the Aral TarlakHenyo School Heads Hour, saying, you have a great day, and nagyamanak kada kayo amin ako. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.